Pampunas mo ti amin ang pagkurangan, kasanukad met daytoy puso nga agiptur ken lindo nuag na nayon nga awan lat oras mo kanya. Kanyak tipod mo nuad damet laing patik ko, tadi mo pa'y paggan dagiti agkan nito uray amok met nga amok asika tay kailiw ko. Tapnon ti agpatnan adda kamet ko'y mariknam lakuman daytoy iliw ko ken ka adda oras agnenesak iti kasano arit na uli meti agpat na ket kasar sarita bukod ko ang konsensya. Sawen kanyak tipod no nuad damet laing patik ko, tadi mo pa'y paggan dagiti agkan ito amok met nga amok asika tay kailiw ko. Tapnon ti agpatnan adda kamet ko'y sibay ko mariknam lakuman daytoy iliw ko ken ka adda oras agnenesak iti kasano arit na uli mekti agpat na ket kasar sarita bukod ko ang konsensya ket kasar sarita konsensya ket kasar sarita bukod ko ang konsensya. Okay, naimbag nga
Ayan, nadatimanin iti programa na pauluan na Rayaw ni Ilocano. Nga makadwayo manin ita nga rabii. Rabii iti Domingo. Ket adda kami manin nga umay mga ray-rayaw. Ket dito'y programa tayo. Rayaw ni Ilocano. Rayaw ni Ilocano. Aha. Kat kasama tapo nga kumustahin mo na po dagiti na adan apo iti abong iti Facebook na itang agdama. Sa din naman iti enyo apo na imbag nga bigat yun, na imbag nga aldaw, malem ken rabi amin nga sa nga pada nga danon na apo diti niya programa tayo nga napauluan Rayaw ni Ni Ilocano. Ilocano. Yan. Ket bago ti amin kakausat, ikanta kayo pampay lang iti, ikanta kayo pa lang ti may isang sunata, Christian song panglukat, para kanyayo apin pa lang sa mga. Gapo ta Domingo apo kata adda tayo iti panagdayaw kini apo. Kantay man nga rod apo ti may isang himno magpaay kini apo Dios. May sa Christian song apo. Nga title na apo ket Still. May sagot pa lang kata tayo ni DJ. Ito. Rayaw ni Ilocano. Yan. So, dahil nga dapat may isang Christian song and sagot ka dito ni DJ Klang. Nga napauluan still. Yes, so ayan, once again, na ibag oras tayo amin kakabsat. Dito yun abang ni Facebook. Dawatin tayo garud, dawatin ni garud kakabsat nga. I-share tayo na dahito yung programa
Kaya doon tayo pa yung ang kakadwa itang oras. Kaya dawatik kapadaanan tayo kakabsata. Iti paset damdama. Napaulungan na Danapeg. tinaglabas. Ayan. Ita po iti kunami tatay nga sorpresa po iti na Yes. programa nga Rayaw. Ni Ni Ilocano. Ilocano. Kan kasama tin apo dagiti na apo barbaro pa ilang apo nga agbuy-buya. Anyo ko man apo nga rod nga liplipatan apo ti ag-follow ken ag-share dito na Facebook live tayo. Kaya nakasama apo dito na YouTube channel tayo apo hanyon apong haliplipatan iti ag-subscribe. Iti na Rayaw ni Ilocano. I-search lang apo ti Rayaw ni Ilocano or Marvin Agne. Kaya hanyon mo ito na po liplipatan ni apo ti ag-subscribe. Yes. Agyaman kami kakabsat. Kadagiti nakapag-subscribe na. And dawatin mo mit kakabsat. Dagitihan pa yung nakapag-subscribe. Ag-subscribe. Yan, ag-subscribe kayo. Ken kasamit nga kablaaw mi garuden dagiti laging nanunood Yes. sa programa natin Rayaw. Dagiti kanayon nga mang tartarabay ti programa tayo yung laging mga present dyan. Ayan. Okay. Hello sa inyong lahat ket i-share tayo garuden dito nga programa tayo. Ket ulit ikakabsat padaanan tayo damdamay iti paset nga may isang ti sorpresa iti programa iti Rayaw ni Ilocano. Kan kasama tapo nga kayat may man apo pagyaman dagiti na naayat na anos unay nga sponsors iti nga programa tayo. Awan sa bali, ti Sir Emmanuel Bacania. Dakin ko apo ti BGS Sounds and Lights nga masarakan apo diti na sa Mateo tumuwi ni Isabela. Vivian Avalos Simon of Switzerland. Yes. Ken kastamit kini Sir Marvin and Mayan Toribio. From California, USA. Susan Agne. From Hong Kong with love. Sir Stewart Bautista. From Saudi Arabia. Ching Ganitnit. From London. Mrs. Smith. From Singapore. Delma de la Cruz. From Switzerland. Will Novi Nights. From London. Marvic Arellano. From Abu Dhabi. Remy Mauricio. From Switzerland. Joe Ramos. From Switzerland. and Tina Dominguez. From Switzerland. Joyce Kakayan. From Singapore. Shane Agas. From Hong Kong. Vilma Santos. From California, and USA. also to Sir Edwin Crisolo of California, USA. Kan kasama tapo nga kapkablawan tayo matapo tinaimbag nga rabi ini. Iti saranay worldwide bileg tilima. Kan Ayan, yung kasama organization po nila. Raun Electronics and Merchandise nga kukuha po kinimat patunan ni Mr. Christopher Aquino. Ti Raun Electronics and Merchandise apo ket masarakan tayo dito na Kawayan City, Isabela. Okay. Good, kita nyo na po, kita nyo nga rin kakabsat, dagiti na greetings tayo. Parang ang lungkot ng mga idol, hindi kami sanay. Ako din hindi sanay. Oo. Kaya siyempre, itong paset natin ngayon, kailangan natin medyo Tumaimik. iaw-awan ti kinabulataw ko tatta. So nga, kasat nung ata. Praktisik nga mapukaw ti kinabulataw ko tatta nga rabi. Sa totoo lang, nagrigat apo dati nga paset. Nga, Nagrigat. para kadagiti na yung rabi imot to, iti sitwasyon na. Siyempre, Yes. irabi tayo may titi Nagrigat boses apo ti tayo. agpabebe ti Ayan. boses na. Well. Okay, so, Ne, delikado samay. Okay, mapantay ka rin ti greetings ka sa mga klang. Yes, kasama nga marami break. So, ayan, unahin natin kay Faded Love. Naimbag rabi yung mga idol watching from Abu Dhabi. Ayan, naimbag kay nag-asat nga oras tayo amin dita Abu Dhabi. Ket kastamit kini Faded Love. Anan nga nagan, nagimas. Faded Love? Faded Apo na yan. Love. Ne. Okay. Kini Sir Frado Met. Umay kayon. Padak nga viewers ta agbuya tayon ti programa ti Rayaw ni Ilocano. Yes. Jakpay na nanganin ta datay ko pa'y subsubaybayan ay ito nga programa at Apo na. tangarabi. Apo na yan. Una yan. And also, kastamit kini batiin naman natin si Sir Rudy Corpus of Ilocos. Ayan. Mayak man mo kumanta ko nana. May Sir Rudy. Wan. Datoy ti may samot nga kwa. Kalaingan niya composer. Ngen singer dita na Ilocos. Wow. Magusgusto datay kwa na. Ano nga kanta? Kanta na. Kanta na nga medley idi una na datay bulilising. Ah, Medley na. Ah, Ngam jak
Nayanak kay din. Haan pa'y. Amaan. Isuhan ko pa'y nangigata. Bulalataw lang nangig ko. Kuna na dyan eh, nulunggak init jay daya. Nulunggak Lama ka miti pa ading, magat na ajay eh. makita ko na. Ay, kasya. Tas So, kaman latay nagmidli. na ipinta dito'y panunot ko. Naslag ajusa. Ano na? Dito ay idol ko kini Sir Rudy Corpus. Well. Nasapay ko matam parsya ka naktumandente album na nga di jay. Apay ngay kasla Lonely Night Met madinak na rawam tay rayaw. Oh, sige. Siyempre po, hindi naman po lahat. Dagitid na sa bali nga alalain dati Turugnan. turugdan. Mm-mm. Iso lang ti pangkwadan. Why? Iso nga medyo Medyo sumabali medya. bastit ti kwata yung tirabiing. Yung Wow. tunubigat, Back to pagpukaw normal. kami manay. Why? Listening here, thanks mga idol, Jing Belisario. Hola. Ayan, hello Ma'am Jing. And also to Ate Norris na imbang arbiyo din amin ko nana. O, takman lang nakita man ni Ate Norris. Ayan, kasamit na kablaawak dagiti 152 viewers natin ngayong gabi. Wow, ayan. Hello po sa inyong lahat. Ano Dagitay na nga dahan pa apo nga nakapag-subscribe. Dito na YouTube channel tayo pag-subscribe kayo. Aha. Kan kastamot apo dito na hampay nga nakapag-follow. Yan. And share dito na yung Facebook tayo. Follow and share kayo na po. Well, thank you. Naimbaga rabi yung mga idol, Ray, Marvin, kin DJ Klang, idol. Pagkikanta man, J. Dear Textmate, para kin Apong Doro, kinimang Eslao, Mario Apo, Asto. Sige, mamaya, Apo. kantahin namin yan. Dito tayo first. Para sa inyo. So nga, Dagos? One first requested song tayo dito. Ano ko? Yan. Okay, so, isa-search ko yung lyrics ko. I-compile ang ito man ng register. Okay. So, yung tangay tayo, pinaprepare po namin yung aming unang sonata bilang musikal. Yan, ibasak pa yung nagiti sa bali pa nga komento. Okay. So, ang sao kamit, Aha. aha, Ehe. ang kuna na may latan. Supay. Okay, so, shout out Kin Junior Fernandez nga madama ating dinging tiray aw ni Ilocano coming from Faded Love. Ayan. So, Bel Duque, na yung bagarubi amin dita Pinas Idol Marvin, Kuya Ray, and DJ Klanken kastamit na kita'y pamilyak dita ili tibagaw ken Pangasinan. Ano pa-request man mga idol tay kanta nga awan magkurangak. Thanks, sabi niya. Okay. Okay, ayan, sa mga taga-Baggaw po and Pangasinan. Ayan, hello po sa inyong lahat. Kaya kastamit kakablaawak na Ate Vivian, na sila Tita Dina, na sila Tita Jo, lahat po nang nanonood ngayon na present na. Okay. And hello po sa inyong lahat. So, happy viewing kila Sir, binura na mo. Kila Sir Jason at Sir Marlene Domingsil. Okay, kami Lina Ventura. So, kakabsat, ayan, bago mo ituloy dagiti, gibasa dagiti request, komentaryo, hello po sa ating 188 viewers. Wow, nagpartak kang mata. Ang bilis, no? 192 na daw. Okay. 194. O, sige, bilang tayo pa lang. Okay, ato pa lang ti may isa nga sunata. Nga, isagsagat may kanya yun na Paul 1. Dear, text me. Textmate. Ano na Kasla plaka? Plakan samot eh. Baka CD ata. Uy, Kuna ni Sir Rodi. When kuna nakikita tayong tuting mata ko na na. wag lang ilong sa hilong Dear textmate, nalipatan na kadi. Luadan sa bali nga inka katibkibi. Message mo jak idan masumbatan. Tatuy baterya ket na ditselsa. Hello, textmate. Malipatan ka kadi. Nung naipusan mo ko, natatext-ken ka. Pati allowance ko, ket nairaman ka. Tanu awan
aduunay iti pakasapulan. Saan abale ken katagtrap trabaho ka, iraman akmet iti masapulan. Text mo kanya mangpalag-an to'y rigna, tawag ko ken ka rigna ti agayat. Iliw ka di ka ipapanan na, wenno ayat ka di ipagbagana. Ay, Ni Ilocano. Ay, madama kayo pa ilang dudumdum ngayon kapag sa ating programa tayo. Rayaw ni Ilocano. Hello sa ating 240 plus viewers. text mo kanyak mangpalag-an to'y rigna, tawag ko ken ka rigna ti agayat. Iliw ka di ka ipapanan na, wenno ayat ka di ipagbagana. Text mo kanyak mangpalag-an to'y rigna, tawag ko ken ka rigna ti agayat. Iliw ka di ka ipapanan na, wenno ayat ka di ipagbagana. Iliw ka di ka ipapanan na, wenno ayat ka di ipagbagana. Wenno ayat iti cellphone, anak baetan ta. Dahita po tayo kanta nga man nag-text mate. Wen, dagiti mahilig ti text-mate. Hindi nahilig nga gala tinam number. Wan pumanindot, Wen, kakasla jay kwa. pumanis it. Okay. Malalak lang idi kwa, panpanawen. Apay. Kasta kami hindi kabalasangak pa lang mat. Apo na. Oray, agapuro panak pa lang mat nga balasang kakta. Kahit mga sawon, bumakit ka na. Hangkomit ay tulok. Ay. Idi balasangak pa lang. Aha. Lalo no kasaran. Adik ka ti asala iti. Oy, kit syempre ni lolak kung tanak ide no. Ang Kapang kamakisala. kamakisala kuduting ka kung nana ide. Jay lang. Oy. Ngam, kwamit ide. Idi ka ban banwagam. Idi balasang kapay. Interview man datoy. Oy. Idi balasang kapay, anati cellphone, idi nga nabuta mo. Kwa, nag-umpisa ako sa 3310. 33. Diyan, ajay pa Daan lang. mo no baro. Daan. Magking ka ta 33 nga takas dagos. pa lang kinititak. Hay haan, ajay at dati ko na. Yung Antena merong na. antena na. 51. 5110. Wen. Ajay, kay... Siya tinapadasak ididete kasla break game. Ano nga bit game? Kasla break game ti uni na. Oo, hanga cellphone na ajay. Haman, break game. Ay, cellphone. Ajay, amok ajay bagbagam. Wala nga di nga online nga hanga mabalin ti nya other SIM cards. Ay, sakmet sa bali jay cellphone ko. Iti kulay pink pa nga da Barbina. Tulot. Ay, ang galing mong tumiklay. Mapipilit nagsama. Handa nga. Okay. Alawan tanong nga man nagpangato di kita Wen. komentaryo. Ah, Pagibasa basa. ka lang. Na-i-screenshot mo kuya. Wen, na-screenshot na-start namin na that time. At ano Ayan, kasama nga kablawan tayo ni si Sir Romel Narag na nanonood ngayong oras. Ayan. Uy, hello Sir Romel. Dito na upiga mo, Isabela. Ay, ang galing mong tumiklay. Kuha na? May I help you? Kuha na? Rogyan niya yung mga tan. May I help you?
Awan man malmalpas tayo no kas. Operator. Kuna na. Sa bali di kayat mga cellphone at dati plus light na. Apay gamin, nagrigat ag seryoso, ngayon ibaga may abyaw. Okay, tuloy tayo. Asan na tayo? Parang Ray. Mata na faded love. Ano pwede? Faded love. Faded love. Pa-shout out din mga idol kadagiti Martinez family dita Pulalaba, Burgos, Isabela. Ayan. Dagiti na Martinez family din na Kulalabo, And Burgos, syempre- Isabela. Yes. Ayan, hello sa inyong lahat. Coming from Faded Love. And also sa Sir Adoramento. Good PM Karayaw. Happy watching from Baguio City. Ayan. Hello po dyan sa Baguio. Kamusta po ang kwan natin dyan? Strawberry. Hindi po. Yung, anong tawag dyan? Klima. Strawberry. Kitam. Klima kung tatay strawberry baga mo. Hindi po. Yung klima nyo po dyan. Kasi dito ang init. Okay. Parang ang sarap magkwan ngayon dyan, no? Swimming. Well. Ang sarap mag-swimming Ay! sa balong malalim. Ayan, Tan Manuray. Awan. Ang daming eyes, sabi niya. Opo, 261 viewers na tayo. Wow. Ang bilis. Oh, coming from Mark Davidson de la Cruz. Nanunood ngayon si Marky. Musta kayo amin mailiw na kanya mon atik lang. Request man dyan, best friend forever. Sabay ganon. Iso na lang kailiw mo? Apay sa Ada kanina. kailiw na. Amo yung adjay Wow. no na. Agip ipumpay lang. Dagiti ka classmate nat kailiw na. Kagawad. Well. Good evening, kagawad. Kagawad, kalipho Janeline. Na yung bagarabi yung manen mga idol watching from Singapore. Kastamit kayo ka ma'am kaliphos. Manong Ray, ano sa no? Mata ni. Teka lang, ada pa yung bagana ni Good Evening DJ Ganda Clarissa Bulan. Awan, pangi. Okay, ang bilis talaga. Galing naman po, sabi niya. Okay, kakamsat, mamaya lang po. Stay put lang kayo dyan. Dinggin nyo iti, adati may sanga. Ijay may sanga. Ijay paset tayo ada iti, meron pong nakapag-send ng kanyang Sulat. Sulat. Sulat Istorya problema. at pag-ibig. Ayan, mamaya. Padaanan nyo ata kakabsat. At dati problema yung apantay po solusyonan. Yes, kailangan po namin ng mga advice ng bawat Ayan. isa. Okay, so. Kaya napauluan nga dati apo iti danapeg. Ni Manong Ray Betagbasa. Ni Manong Ray to tagbasan to jay. Oy, iya. Yung padaanan nyo apo, padaanan nyo. Well. Iso nga i-share yun apo, tatandi kasi ada daw tayo pa apo nga may mga bingla-binglay, mang bensa-bensa. Paka-istoryaan. Jemit kami comment ni Jero. Comment na. Kuya Ray, ayan na, bagimon ko na. Ni. Jerome? Makapapikon ka di Roma. Jerome? Merugin na bagim Manong Ray. Supay. Naramid na kang aswang. Naramid ng aswang, so nangata, hangatang aswang. Okay. Wow, kunana. Nagmayat-met ay tanga kantan, Jeverly Bautista. Dagay Thank you so DJ much. Klang, kunana. Wen. Good evening to all viewers. Yes po, napanak lang, nagpasalit-salit at tanga oras. Tako na, damit ti kwada kano kanyak. Ipangigda kano kanyak tata. So, nag-stay ako ngayon dito ta, adanang kitak nga yellow, tiguna nga sida. Wow. So, anak nagamit. Adi apo ti pinakagapun. Pa-shout out po sa mahal ko sa ibang bansa. Analea, Saricon, Gika, Dennis Cantillo. Sana all. Okay, ang dami na natin. Pataas ng pataas. Next, ayan, binabati rin natin si Ate Roxanne Fontanili. Again, happy watching. Pa-request man, mga DJ tayo man, bulan ko na. Siyak Ni ajay. DJ Klang. Well, Ni DJ bulan. Klang di ay. Well, pa-shout out po sa family Camacho from San Guillermo, Isabela. Coming from Raymar Camacho, sabi niya. Maraming salamat po sa lahat ng nagpumupuso, sa mga nagpapaulan ng puso dyan. Maraming salamat po sa inyo. Opo. So, ayan. Ang dami daw, 280 viewers. Ang daming viewers, sabi nila. Okay, so, binabati ko rin ng magandang oras si Ate Yani Pakpako kay Sir Fredo.
And sabi ni Sir, eto dito tayo. Request man ti kantang arak, Dennis Cantillo. Ayan, ay bus di arak tatayen. So, good evening to all karayaw. Yes. Virgie Paet. Ayan, kasama kay Ate Virgie. And siyempre, binabati ko rin si Sir Emmanuel Bacani. Nanunood na po siya ngayong oras. Okay, kakabsat, nagitihan pa yung nakapag-share. Ag-share kayo. Ag-share kayon. Okay, tapos na tayo pa yung mang advice damdama iti problema nga iba sa damdaman ni Manong Ray. Maraming salamat. Ang daming pusong ganyan sana lagi, no? Ang sarap magbasa. Juan. Ang daming pusong lumilipad. Okay, so coming from good evening Insan Marie Chris Abalos Javier, Ate Vivian Abalos Simon. DJ Klang Plaka ba yan? Sabi natin Judith Ramos. Hindi po. USB. USB? Why? USB nga gas-gas. Kamaligarod. Pa-request party kawitan nga kanta Dennis Cantillo, sabi niya. Ray Galiegues, nagmayat man ti Juwet yung duwa. Mas bigamin ajay Sir Ray Galiegues. Pao. So nga, limag to tatay, hindi siya ako. Good evening to Insan Vivian Avalos, Marie Chris Avalos Javier, sabi niya. Good evening, Idol. Pa-request nakman ti may sasunata, pinalkang thanks and God bless. Roldan S. Manuel. Abay kita, naknuk. Okay, pa-shoutout po sabi ni Sir Dennis Cantillo. Pa-shoutout po, ganda nyo nag-Ilocano, sabi ni Kyrel Ligpad. Okay, so, nag-back yung aking tawag dito. So, ika na kay manin si may isang sunata kakabsat. Ayan, mamaya lang po, ibasa tayo yung tibiyaga, insurat ni Jack Amunosino, maibasa damdaman ni. Lovely girl ka, no? Lovely girl? Okay. Naglingad, iti inagan nga lovely girl. Manipod iti probinsya diti Isabela. Isabela. So, kakabsat? Best friend. Okay, kakabsat, ikanta kayo mampay lang ti may isang sunata. Ayan, bago may tuloy. Tikit daw ni Mark Davidson de la Cruz. Yes. Sino si Clarissa Bulan? Ako po. Best friend forever. Nasimpet apagayang ato ang panubok tinak pinaypayan adu abanang intanang kadwaan best friend forever daytat kayari ka. Daw, saan na mapupuutan? Imasidig kat abay kong naagmay-maysa. Balikas, apa nagpagada, mapankan sa bali adaga. Sa sinupay, itabi ka mga, sa sinupay itan, ipangibagaan. Itinarway, adu a problema, awan kabadang kun, itirigan-rigat. Best friend forever, kanu ka ang makita, mamis mo, adua kat katawa. Best friend forever, forever and ever. Sa
tupuutan. Imasidig kat abay kung nga agmay maysa. Balikas apa nagpakada, mapankan sa bali adaga. Asino ba'y itanti ka mga, asino ba'y itan ipangibagaan. Itinarway adu a problema, awan kabadang kun itirigan-rigat. Best friend forever, kanuga ang makita, mamiskun adua kat katawa. Best friend forever, forever and ever. Sapay ta, di ka mangliplipat. Best friend forever, kanuga ang makita, mamiskun adua kat katawa. Best friend forever, forever and ever. Sapay ta, di ka mangliplipat. Sapay ta, di ka mangliplipat. Best friend Rayaw ni Ilocano. Okay. Hindi talaga ako makapag-voice out ngayong gabi. Ang kumairwarte boses ko. Delikado. Narigat gamin talaga no Rabi kanta. Tapos Yes, ganito pa nasanay tayo kasi quarantine. Nasanay tayo ng maaga. Buti na lang dito sa pwesto ninyo Kuya Marvin. Awanti unay nga ako. Bueno, okay lang. Kaya nga, nagrigat agi voice out ganyan ti Rabi. Diyos Hindi, walang ko. problema yun. Oo. So, Okay. bago tayo ibasa iti pakasaritaan damdama iti sender tayo. Ayan, ituloy ko pa ilang iti agibasa iti message yung kakabsat. Maraming salamat po sa lahat ng mga nagpapaulan ng mga puso. Okay. Agyaman kami unay ganyan yung kakabsat. Sino si Clarissa Bulan ko na? Siya, Ako po, ang babaeng, hinugot sa aking tadyang. wow, Okay. tila Nueva, mga idol, request man ti Agne na, yun nga ay ayanten ka idol. Thank you watching from Cyprus. Sabi niya. Kayo, request ti ages pa nga siwa. Bye. Hanak maka burakak tingiwan. Yahoo Talk Floor Borday Arbelia. Thanks, sabi niya. Hello, Sir Jess Andrade. Happy watching of Singapore. Hello, Kuya Ray and Kuya Marvin and DJ Klang. Yes. Pa-shout out man ti Pilar Family Dita Villa Domingo. Ang adanan pa-request man ti Kulas watching from Abu Dhabi, UAE. Okay, kami from Ralph Pilar. Okay, tell daw kung maday ang request. Oo nga. Pa-request naman DJ Jaiman GSM Blue Jeverly Bautista. Madama siguro ato eh. Mga milyon na yung puso ko, sabi ni Ping Guerrero. Maraming salamat po sa pagpapaulan ng maraming milyong puso. Oh. Pa-shoutout po sa Bulalawan family dito, parang Ayan Rojas Isabela. Ayan, may nanonood sa atin dyan sa Rangayan. Naalala ko yan. Noreline Bulawan Danog. Ayan, hello po dyan sa Rangayan Rojas Isabela. Kan kasama tin nga hello kini Apo Kapitana Virgilio Ramos. Well. Kan kini Antinena Nagong. Yes, ken kastamit nga kablawan tayo aming naka-kwan ngayon, Tune in. Tune in, and syempre yung mga lalong-lalo na ating mga frontliners na nagbabantay 24 hours sa atin. Yes. Ayan. Hello po sa lahat ng ating mga frontliners. And also, good evening po, Wilson Parana, sabi niya. Pa-shoutout po from Pasay City, Ice Vince. Okay. Shout out naman DJ kay Care sa Tarlac from Marlene sa Singapore. Okay, coming from Marquis Chavente, Saicag. Watching here in Cavite. Ayan, saan man tayo sulok ng mundo. Yes.
Wow, 300 eyes, sabi niya. Good evening. God bless you all watching from Brunei, Darussalam, Aliyah T. Abdullah. Okay. So, ayan, dispensarin yun yung mga una nating mga komento. Giting muna tayong request. Nauna na po, hindi na po natin may bubasa. Binabati ko rin po ng magandang gabi yung family ko dyan sa San Mariano, Isabela. Sila lola ko. Ayan, hello sa inyong lahat dyan. Si mama ko. Yan sa lahat po. At siyempre sa aking dalaga na si Faith, nandyan po siya ngayon. Okay, kakabsat. Anyang garo din, Kuya Marvin. May sapay ang kantan sa awan ba request sa ita? At the request ita. Ana, check Check mo. you. Arak ka di maysa. Dito din ng sinaw. Shak, sika. Okay. Okay, kakabsat. Ayan, may samanin nga Ilocano song. Kami sagot kanya yung tanga oras. In Pauluan, dita din na. Sasagot pa lang sa programa ng Pauluan? Rayaw ni Ilocano. Okay. Awan nagpasula kay naramit kumet amin pagragsakan. Rayaw ni Ilocano. Manyak insubat mo sinatamlaeng ko'y puso di mo inilala na pudno na ayat mo. Karing kaniya inka tinalikudan martir ako sum na ikalang anya pa'y ti ser-serbina nasamit alangen-langen ta awan ammo anakabasulak ken ka ditaden na awan nagbasula ay naramit kumet amin pagragsakan di manyat insubat mo sa tamlaeng ti puso di mo inilala na pudno nga ayat ko karing kaniya inka tinalikudan martir ako na ikalang anya pa'y ti ser-serbina nasamit alangen-langen ta awan ammo anakabasulak ken ka dita den awan nagbasula tain paay ko amin akabaelak dita den awan nagbasula sikat ng perdi ng waswas ken ni ayat ng keltay kadagiti arabaan Rayaw Ni Ilocano. Sa muli, ay ulitin mo nga po nga ibaga. Padaanan nyo nga po di pasat na yung programa na Pauluan na napag itinaglabas. Danapay, tinaglabas.
ay naramit kumit amin pagragsaka ni manyat ginsubat mo sinatamlaing to'y puso di mo inilala napudno nga ayat ko karing kaniya inka tinalikudan martir ang puso na ikalang anya pa'y ti serserbina nasamit alangin-langin ta awan ammo anagabasulaken ka di ta denam awan nagbasulang tain pa ay ko amin akabaela di ta denam awan nagbasulang sikat ng perdi ng waswas ken ni ayat nang keltay kadagiti arapaan di ta denam awan nagbasulang tain pa ay ko amin akabaela di ta denam nagbasulang sikat ng perdi ng waswas ken ni ayat nang keltay kadagiti arapaan Rayaw ni Ilocano. Ray out. Okay, kakabsan. At kapay lang po iti sonata na paulwan na Dita din na. Ray out. Ay, Awan nagbasulak. Rayaw ako nagpasulang. Dita din na awan nagbasulak ko nak anak ay ramramon takaluklukwam Ray out. Ala po. Alawin kita. Kasi na ko namin. Agibasa ka pa iti mensahe. Well, Okay. Ala ka din, Sige. Manong Rebentor. Pang-isa sa Santa Dilam. Hello. Ay, sige garo. Okay. Aha. Agsaw ka or shock? Sikan. Okay, sige. Adun to sa umdamdama. Okay. The Remy Mauricio, pa-request man? Pa-request man mga idol, bislak kantaan man ni DJ Klang, Tita Remy Mauricio. Sabi Talaga. niya. Pabati naman po sa asawa ko, birthday niya po ngayon, Marilyn Barajas Capioso. Ganon din sa mga anak ko, Vincent Shane Capioso. Thanks, ICC Vince, sabi niya. Ayan, happy birthday po kay Marilyn Barajas Capioso. Ayan, more birthdays to come. And kita kasanga itang aldaw. Ayan, oras na po ng pag-iinom. Happy birthday! Happy birthday! And happy viewing. Yes. Happy, ay best friend forever, yay! Sabi ni Tita Dumingsil. Ato nga kantakit kas, para kanyayo, dita Switzerland. Buwan Kasi niya best friend. kastang-kasta talaga kayo. Ganyan na ganyan kayo. Tama. Nakikita Sila kailan ko na talaga. ubo na kwentas. Wait. Okay, coming from Rafael Ben. Pa-shoutout man kini kasinsin ko nga Jefferson Covita. Dito sila wait nga agkasangay ita, kidawek man nga isa ang mutay kahit maputi na ang buhok ko ading Marvin. O, sige Okay, mamaya, play nandaman po to ata natin po. yan. Okay, coming from Ate Judith Ramos. Idol, Reventor, lagmay, apay, paabak. Nana. Anay ko na? Automatic at taypay. Apo na yun. Naglastugan. Anak ano? Nakasagana ka ko na automatic. Ananay. Takas ta Team Ray nga ibagpaka.
Ah. Okay, basahin pa di kita komento sa tanto. Okay. Basa nga basa. Coming from Sir Reynanda Dumalanta. Na yung bagarabiin yung mga lodi pa shoutout dito Pasong Quezon City sabi niya. Ayan. Nakaka-akwan lang no, nakaka-akwan lang sa puso no. Urehan da maawatan dagiti sa bali iti Ilocano, kaduan mit gamin syempre. At ato'y dalatag buy-buya. Maraming salamat po. Thank you so much. Thank you so much. Yes. Nice duet mga kalodi. Jarang visitasyon. Hanpay garod unay tatakot na makabunga ka. Ang kami nagmulumog. Lindan ipa Kabarubia. Madi pa nga naglasti rin. Well, si Siwit man madam ko na na. Oo na yun. Dami nyo ng piso Rabi sa ay eh. puso pala puso. Pa-shoutout man DJ lang dito yung flat mo. Dito is flat mo? Flat mo dito is Cyprus. Amin nga OFW dito is Cyprus. Salamat po pintas nga DJ lang. Jaynard Pagrigan Galiato. Ayan, hello sa lahat ng mga nanonood dyan sa Cyprus. Hello po. Ayan. Watching from Baguio City, mga kalodi, Jerome Visitasyon. Kaya siyempre binabati ko rin si Yvonne Carla na nanonood ngayong oras. Request man mga darling, nanghihinayang sabi niya. Nanghihinayang. Madimat. Jaymar Rivera, watching from Madela, Quirino. Okay. And siyempre kay Ella Galbay, Buyukan, watching here in Kuwait. So, pa-shoutout po sa family Alawigan dyan sa Bungad, San Pablo, Isabela from UAE. Thanks. Nino Tyron L. Alawigan. Ana! Kaya tiyok ano kalkalunay mga idol. Sige man. Uy, dataman na po. Dataman, Kaya sabto pasurutan ti prito ng tilapia. Uy. Kalaukan na. Tama di kami pa ng rabi eh. Uy. Agi purwak kay man dito garog kakabsat. Sige, man. Alright. Okay, kakabsat. So, dito na Tinay mas tayo. nga luto at kakalunay dinengdeng. Madi. Ay, nabraw. Madi. Anong Madi. raw? Pinakbert. Nge. Made, adobo. Laki lawan latan. Okay, coming from... saan na tayo? Shout out sa Ramos family, lalo na sa Pudtol Apaya. Coming from Ate Judith Ramos. Good evening, DJs. Para-request man, Jason Nata nga Ilio. Thanks watching from Singapore. Francisca Balano na yan. Hello, mga Francisca. Idol, sabi niya. Thank you kanya yung mga DJ. God bless you. Nakakatanggal stress. Tagdingig-tikan tayo. Thank you po. Thank you po. Galing talaga ni Ading Marvin, sabi na Ate Cheryl Tagala. Thank you so much, Ate Cheryl. Nakatilmon kami na po at Ate USB kin piano. Oy, Remalin Caliboso. managpabasog. Hello mga idol, Remalin Garma is watching from Ilagan, Isabela, sabi niya. Lagi din na apo, taga-ilagan Isabela. Si Uy, Isabela. naalala ko ito daw yung tinugtugan niyo raw yung kasal niya. Sino? Itong Remalin Caliposo. I win Sam. Jay Gano Ilagan. Jay Friend, San Lorenzo. Win San Lorenzo. Tama. mga idol, for request man alas 3 ti bangon. Thanks, Orion. Wento no alas 3 ton. Hoy, Ay. kanong to pa yung nakanta deta. Reynante, Dumalante, pa-request man, Ajay Faithful Love Lodi, kayang-kaya yan, manong Ray kantahin. Buwan Dahil na lang nga faithful love. Ori siya lamang tugtog dita. Well, Ka na. bahala ka mang yunig ti lyrics na. Maria Isabel Halumboy, pa-request man nga kabsat balasyo tao, thanks, sabi niya. Wow, pantanggal ng stress. Maraming salamat po. Siyempre, Angelito Bartolome is watching. And hello, Manong Angelito. Pa-shoutout po sa Barangay San Antonio, Sitio, Tabarok, lalong-lalo sa Tibayan family, Maricar Tibayan. So, ayan, hello po sa ating 270 viewers. Yan, Hello share po pa sa mura inyong po. lahat. Share na natin kasi mamaya na lang, malapit na. Aha. Ibasa tayo iti pakasaritaan. Ay, iti problema. Problema ti ayat ni Lovely Girl. Yan. Mangyawat kami pa'y garod iti may isang sakbay nga in kamo yan. Ready ka na ba or may sapay? May Sabay sabay. sapay nga sunata. Okay. Kantayin tangarad man and datay na nanghihinayang nga request na. Ayan. Okay, ito na po yung request yung nanghihinayang. Ananay! Diyos ko, taman gawit ako. Apay. Nagkamali ako. Mamimiss ko karo dyan yellow digon. Apa. Okay, dito nga dapat ni sunata nga nanghihinayang.
mo. Iniwan ka na walang dahilan, sumama sa iba, hindi lang ako nagpaalam, di man lang nagpaalam. Nabalitaan ko, lagi ka raw tulala, dinibdib mo aking pagkawala. Lagi ka raw umiiyak, lagi mo raw akong hinahanap, di ka pa rin nagbabago, mahal mo pa rin ako. Nanghihinayang ang puso ko, sa piling ko'y lumuha ka lang, nasaktan lamang kita. Hindi na sana iniwan pa, iniwan kang nag-iisa at nagdurusa. Ako sana'y patawarin na. Nabalitaan ko, lagi ka raw tulala, dinibdib mo aking pagkawala. Lagi ka raw umiiyak, lagi mo raw akong hinahanap, di ka pa rin nagbabago, mahal mo pa rin ako. Nanghihinayang ang puso ko, sa piling ko'y lumuha ka lang, nasaktan lamang kita. Hindi na sana iniwan pa, iniwan kang nag-iisa at nagdurusa. Ako sana'y patawarin na. Nanghihinayang ang puso ko, sa piling ko'y lumuha ka lang, nasaktan lamang kita. Hindi na sana iniwan pa, iniwan kang nag-iisa at nagdurusa. Ako sana'y patawarin na. Ni Ilocano. Okay. Antapay lang iti sunatan na pauluan na nanghihinayang. Nanghihinayang. Nakakaiyak naman yung kantang yun. Oo nga eh. Parang naaalala ko tuloy yung manok. Anong manok? Nabibisin na nga ako. Anya? Yung yellow Mabisin yung ka no bigo natin niya. po, tikadwami apo, aya. Yellow, di ko na kay ano. Bueno, So, ayan. kanya nga ro, din tayo lukatan tayo, Komento suwat pa ka lang na tayo? komento Sige. ka pa lang sa tayo katan pangipreparan tayo background. Santon may sakantan. Hoy, gusto na. Bumabanton. Okay, sige. Ang ibasa na karo din, ihanhandam karo din, dagita, mensahe nga in the Alawe. impatulod. Yaw, Ivan Kijenso, galing watching from, umakyat na. Santiago siguro yun. Idol, sabi niya. Thanks manintol, sabi ni Jess Andrada. Dito yung Okay. mag-best friend, no? Si Ate Flor Abelia Borday, sa kasi Kuya Jess. Pao. Good evening, DJ. Pa-request man. Tay Sonata Iniw. Thanks watching from Singapore. Ayan, tapos na pala yan. So, coming from
Pa-shoutout po sa Barangay San Antonio, Sitio, Tabarok, tapos na rin. Tapos na yan. Raymar Camacho, Manong Ray, request ko man kanyam di kanta nga tagapulot. Tas salain man kanon ni nanay ko nga madama aglut-lutot ti pineapple jam. Greetings from Jetban, San Guillermo, Isabela. Pahingin naman po ng pineapple jam. Aha. Ang sarap na. Sarap naman yan. Ay, si Vince, ate. Ang ganda ng boses mo po sa si Marvin at si Kuya po. Sana someday makarating ako dyan sa Isabela. Dami kong kabarkada dyan sa Kawayan, Isabela. Maraming salamat, Vince. Maganda rito sa Isabela. Maraming mais sa kapalay. Oo. Yun lang makikita mo. Oo. Walang tao dito. Sigurado. Uy, sobrang ka naman. Makalin. Sigurado ko na namit-namit siya. Sigurado ko na. Nabak na. Galing Lodi, Sir Marvin. Kami from Ate Makin, si Avalis Choco. Thank you so Ganyan much. din na binabati ko ng magandang oras. Si Tonyang na nanonood ngayon ng ating editor na madamang download ka tingin Wow. videos natin. Hello, Tonyang! Nakidate nakpay kin babe ko si Kamot inanakon atap no mayat ti buy-buya ako na ni Ma'am Rose Alibuyo. Sana all my babe. Josephine Molina Ventura request ko man DJ Clown Norms can never hold you. Ayan, sige. From San Mariano, Isabela po, Bureau of Fire Alama. Ayan, hello po sa ating mga taga BFP dyan sa San Mariano, Isabela. Ayan, sa mga kabayan ko. Ayan. Kabayanan ko. Kabayanan mo. Well, O kababayan mo. Kababayan. Ninya, Gracia, Ligaya, Marayag, DJ. Jayman, kumalaglagi pa mawanti nagkurangang salamat. Kayang-kaya po ni Manong Ray yan. Ganda ba? No problem. Okay. Johnny Bongbongga, Bidtakul. Shout out po taga Isabela, sabi niya. Ayan. Coming from Faded Love, mga idol pa request man agnanangin nga ayaten ka para kin J.R. Fernandez nga love ko. Nanay. Kuya Ray ko na ni Ate Susan. Aha. Sweet. Tatay na kapay berberokin na Ate Susan. Ape nga ta. Diyan mo. Mhm. Oh, kinausap ko ni babe ko, Yahoo, apalnan ko na ni Ma'am Rose kina Ate Judith. Sana all. Nakakayak daw Kuya Marvin, sabi ni Jerome Visitasyon. Opo, na yun. Hindi na raw siya magre-request. Bakit? Ibingayang man ka mamit iti talentom ko na. Madin pa lang. Hindi na raw siya magre-request kasi narinig niya na raw yung gusto niyang marinig na kanta. Wow. Okay. Coming Ala. from... okay na? Okay na tayo. Okay. Okay. Sige, kakabsat. Ayot, ato yan, iti, may isang kapasat, iti programa tayo itang rabii. Napauluan. Rayaw. Ilo ka. Ape nga ta ray. Danapag. Tinaglabas. Okay. Katsakbay manapong interogyanan nga ron nga basa dati surat ni Kabsat tayo. Kahit may manapong ay palpalawag kada kayo aming agsursurat aya. Napo cellphone ti pangi sesendan nyo. Hang ko mabasa. Iso nga insurat ko apo iti papel. When? Ay, pasurat na apo. Yung pasurat ko apo. Insurat ni Director mi. Kaya na kadagiti pa kahit nanto apo nga kahit Agisend. naman nag-send iti naman apo ang klase ti problema, love problems, family Family problems. Wag Mabay lang na pong ta. financial problem Well, kasi wala po kami na. Ganun din po kami. Wala Ayan. ti financial problem. So, kakabsat, i-share na po natin sa mga hindi pa nakapag-share. And dawatin mi garod iti advice para po sa inyong lahat. Dagiti advice natin para sa ating center. Alakit ikante nga ro din apo ti waya ni lovely girl nga nagsurat kada tayo. Ket kastiman iti linaon ti surat na. Dahil tingar din ti programa na pauluan. Danapeg, di naglabas. Danapeg, di naglabas. Kunana, sakbay man iti amin mano. Kahit kuman, ti kumablaaw kadagiti isu amin, amang tartarabay, agbuybuya, wino agdingdingeg. Di ta makaliwliwa unay a programa yo, at danapag tinaglabas. Danapeg, di naglabas. Manong Ray, ilingid na klaengan, itinagan a lovely girl. Nakapagsurat ak nga rod, iti programa yo, napauluan, danapag tinaglabas. Takayat ko man maikan, iti sungbat, wino maikan, solusyon. Dahil ti pasadas, kan problemak iti biyag. Danapeg, di naglabas.
Tapno nga rod na lawlawag iti amin. Rogyak man nga rod iti tawen 2018. Danapeg, di naglabas. At daanak iti asawa ken maysa nga anak. Iti nagdesisyon iti asawak nga mapan makidaksang gasat sadyay balasi tao. Gapo kadagiti masagsagrap mi arigat jak nga rod nagkadkad Manong Ray. Kat pinalubusak nga rod iti asawak no pay narigat ti kasasaad ti maibati. Wenno mapanawan inibturak nga oray kasin sinarangat ko ni ilim kensig ka. Pinalubusak nga rod gapo kadagiti binukelmi nga arapaap iti biyag. Danapeg, di na... Danapeg, di naglabas. Napan nga rod iti asawak iti bala. Ray, ngano tumawtawag kanyak ti asawak. Jak mailadawan ti ragsak amarikrik na. Tauray no aldaw ken bulan pailaeng iti naglabas. Gapo iti napalalon o manay lang agsinsinangit kami no kasta nga tumawag kanyak iti asawa. Kanayon ko nga ibagbaga ken kuana nga agsingsingpet agan anos kadita. Uray ti isasangpet mo laglagipan ay ayating ka ken ipatpatig ka unay kun kunak ken kuana Manong Ray. Ngem idin addan sumurok amaysan atawennan ijay lugar nga ayan na. Di na matten malagip ti tumawag ken agpawit. Nagdanagak ti kastaunay. Siya kon iti nangaramid iti pamuspusan. Tapno makapagtungtong kami ken makumustak maten iti kasasaad na. Danapeg, di naglabas. Ngem daksang gasat tadyak maten makuntak Manong. Kadditan anang rugi tidya akon panakaturturog. Wen Manong Ray, gapo iti kapapanunot ko iti asawak. Anya nga tan napasamak nan kung kunak Manong. Danapeg, di naglabas. Danapeg, di naglabas. Danapeg, di naglabas. Gapo iti nalaos apanagpampanunot ko. Oray ko lang insang sangit tinapalaos adanag ko. Ngimjak nagsarday nga nagdawdawat iti apo tayo anamarswa. Nga sapay lakuma. Tadda iti nasaya at akasasaad iti asawak. Kat iti panagtultuloy iti aldaw. Bulan ken tawen. Adda na kaibaga.
asimang pweden kanon ti asawa. Os ti ragsak ko, gapo ti dayta, anadamak ko, ngadda kanon to'y asawa. Ngem dagos anagladingit ak, taapay nga saan nga diti balay mi, iti dimeritsoan na nagawida. Balay mi, nga nang buklan mi iti ayat, kan arapaap. Danapeg, di naglabas. Danapeg, di naglabas. Ngam no pay kasta. Dinardaras ko, tinapansadyay, nakakitaan da kenkwana. Kat sadyay, nakita ng agpaiso, tay dungdungwat unay nga asawa. Ngem anyan manong Ray. Takas la nagtupak kanyak iti langit. Damutin sa bali akadintin nanan. Kat iti nasakit unay. Imbalayan na pay tay kadindin na itangagdama. Danapeg, di naglabas. Danapeg, di naglabas. Danapeg, di naglabas. Nagawid ak nga rod, nga jak pulos, nagpakpakita kenkwana. Nagawid ak, anap nuwan dadagsen ken ladingit. Inay-ay ko ti bagit. Tay tilikodan ni ragsak. Ladingit mo ten ti sigmukat. Ketjak ammo manong Ray, noan niya iti rumbeng nga aramidek. No rumbeng nga ta, nga itarum ko ida. Wenno baybay aklat ta idan. Pangaasiyo ka di, manong Ray, tatulungan da, iti daytoy nadagsen unay a problema. Do'y nagsurat a pagayam yo, lovely girl, iti probinsya, iti Isabela. Danapeg, di naglabas. Danapeg, di naglabas. Ala, kata kabsat lovely girl, kata gaputi dayta nga problema, hanlang nga siya timang solusyon iti dayta. Tagaputa damo pay laeng nga sikati, nagsurat kada kami. Kata pag inadalan mi pay, kadagiti kakadwak, kandagiti mo't agkumkument. Bueno, dagiti na nayan Ang aming bubuya, viewers no? tayo. Bubuya. Dagiti, no, ana iti... Rumbeng nga maaramid. ayan. Kat no pay kas tamang tid kami mampay ti mangtid kami mampay ti may nga samiwen. Nga isagot making ka, para king ka. May bagay unay iti pasadas mo iti biyag mo, ating ko. Yan. Tayo tingnan din na po ti kanta nga no panggep mo ti umadayo. Ayan. Inayat ka iti napudno, inpaaykot rigna ken puso, ngem sinayang mo biyak ko, sinayang mo adu a sakripisyo. Kas
jak ninamnama akas tuy ti pagtingta kasla di marakrak napudno nga ayan na yan nuragsak mo di umadayo namin pinsan nga inkain kulbo tuy gumaw gawawa puso nangipadeken kat napudno nuragsak mo di umadayo awan mabalin ko lipaten kan ubiyag ko tawan kan tuy sidong ko Rayaw ni Ilocano. Jakman a namnama akas tuy di pagtingta kasla di marakrak napudno nga ayan na yan nuragsak mo di umadayo namin pinsan nga inkain kulbo tuy gumaw gawawa puso mangipateken kat napudno nuragsak mo di umadayo awanin mabalin ko lipaten kan ubiyag ko tawan kan tuy sibay ko lipaten kan ubiyag ko tawan kan tuy sibay ko Rayaw ni Ilocano. Nyamot takan tamon makapasigar. Ayan, dahil nga po di sagot tayo nga bilang kinimis sa Lovely Lovely Girl. Girl. Dili nga yung probinsya iti Isabela. Isabela. Huwag ka tata background tayo, kit napukaw. Wen. Ay, sige. Basa po. Okay, kakabsat. Ayan. Kitawatin magarot dagiti advices, no? Para kay Lovely Girl. Ayan, dagiti nakadingig iti problema na patungkol sa pag-ibig at sa Ayan. pamilya na rin. Siyempre, pamilya niya na yon. Damay na lahat. Okay, kakabsat. So, sabi naman ni Emeline Balberan, Lovely Girl, sabi niya. Let him go, sabi niya. Yun. Ayun. Sabi naman ni Mary Chris Orbito, Lodi Uncle Ray, sabi niya. Sabi mit na Ate Annabel Agbayani, ipatulfom tas kasuham ida iti adultery. Apo. Apo. Talaga sikat ni Sir Rapin. Yes, ipatulfom ka nung. Apo. No, ang tingtingig ka man tata, kabsat Girl. Lovely Girl. Ayan, pakinggan mo lahat ng mga sinasabi nila. Pero, nasa iyo pa rin yung Tamang desisyon. tamang desisyon. Tama yan. Nasa iyo pa rin yung huling desisyon. Yung mga maririnig mo lang ngayon, yung mga mababasa mo lang ngayon, galing man sa amin, sa mga nanonood, nasa iyo pa rin po ang huling desisyon, Lovely Girl. Yes. Okay, kami from Ma'am Eleanor Agor, isingit na Jay. Pa-request man, sir, bulod daw nga ayat. So, sabi naman ni Ma'am Emeline ulit Balberan, let him go, no awan anak yu aga broadcast no malipatam, sabi niya. At sa may isang anak da. Damay sa Ada mga- anak da. May isa. May, ada may isang anak da. Nagdingig nakmet eh.
Coming from Jerome Visitasyon, nagmayat nga puuran si Bibiyag dahil nga lalaki. Magungitin. Nagungut-kamutan. Awanti utik na, makasarili no kasay. Atehan lang siksika ti kasta, adumit lang padpadam ate. Nakatakdir da sarili da nga saka, baybayam amin idjay nga lalaki. Baybayam ajay nga lalaki. Nice. Nakabirok ka pa'y sa bali, adupay di taat. Tama. Very good. Tama naman. Tama naman. Ipabalod mo, idalabli girl, tas han kan agsubli, ken kwa na, han mo rumbeng asangitan, tikasta nga asawa. Franis Kabalanon. Okay. Okay. Kasamit kini Sir Joseph Dumlao, ay anyan ang nagkasang piman, ta sa balimit gayam, ti simang pitan na. Dagiti karkarina, ket na irakrak nan, ta puro ubbaw gayam, dagiti karkariken sa pata. Nakaw. Nupay kasta, nupay no kasta. Kabsat, aklonem ti pasamak ti biyag mo, ket ituloy mo ti biyag nga awanin isuna. Tanarigat met nga road, nga ipilit mo pa'y tayat mo, ta sa balimit ten ti kayat na nga makadenna. Yes. Yeah. Ang galing naman ng advices ni Sir Oo. Joseph. Yes. Next. Okay, advice coming from Ella C. Villanueva. Lovely girl, ipaubayan mo na sa kanya. Move on, life must go on. God bless you. Yun, yan ang Apo, tama. Short very kwa. Suday jayen. Nagungit nga ta, Annabel Chica. Apay. Tadtadem sa mo ikurkur pa. Sobra ka man. Siguro no, si kalang ni Lovely girl ate, nabayag nga natadtad adya asawa. Ningot Madam Susan nga niya ko na. Awan, watching ko na lang. Watching Ay, lang. mamaya. Dagita kasta nga lalaki, awan ukel-ukel na dear Lovely ko na. Apo na Wen, yan. tama naman. Oo. Sabi naman ni Ate Susan, move on, lovely girl. May mas deserve ka pa kesa sa kanya. Magpaganda ka, go, go, go. Life must go on. Sabi Nagpipintas ti komentaryo dagiti mang bagbagakin ni Lovely Girl. Ano? Wala lang diag tadtad ata madi. Ang sisig ti tao. Well, Shakmot, gas pagururayan pa yung sa baling Agor ka. advices. Antay pa lang advice. Okay. Oh, Antay sige. to, final. Okay, Right. sige. Okay, sabi naman ni Ma'am Rose, ala nagmayanta kang tamading ko organist. Pwede kang ka-sponsor ko idol organist, 1,000K or DJ organist, tsak amunagan mo, contact person ni Miss Judith Ramos. Yes, Wow. ited ko to DJ, i-message na kanto ma'am. Ta, dati nga sponsor mo kit para imit lang iti Rayaw ni Ilocano. Okay. Agyaman kami Ma'am Rose stay. So, sabi naman ni Jerome Visitasyon, nagburburit mit lang. Mabuhay ang mga ulirang ina, ate lovely girl. Sabi niya. Anang kahugot ni Jerome. Ang lalim ng pinaghuhugutan nitong si Jerome. Oo nga eh. Anda siguro libro na ata. Ay. Parang ang sakit sa dibdib niya, no? Oo. O, parang relate na relate siya. Parang may karanasan siya. Oo nga. relate talaga siya. Karanasan. Ay, syakot insinakpayan ako na ni ate Annabel. Apo na yan. Kas jay bit lang ba? Relate na relate ba ate Annabel? Oo. Natamaan ka ba, Ate Annabel? And, kami ni Ate Vivian. Good evening, Insan Rowena Hisolor, sabi niya. Kuna ulit ni Ate Emeline Balberan. Lovely girl, panalo kamot lang. At da kanyang anak mo. Piam naktulungan ka umay Taiwan para may kamay at biyag anak mo. Wow. Apo na yan. Nangag mo, Lovely Girl. Yun yung Nagpapagdate ka mga man. positive na Comments. wag ka, lovely girl, wag ka masyadong magmukmok. Ang daming mga positive comment para sa'yo. Kung na ni Sir Fredo, madi siguro mga antibildat nga sa riwak. Nagadimbagam tayo kay Bildat, sir. Ala ka para keng kadeta DJ organist ko na ni Ma'am Rose Stay na Libuyo. Hindi ma'am kasi naganan. Dati kami na Rayaw, ma'am. Ano nagana? Ma'am Rose? Rose Stay na Libuyo. Rose Stain Alibuyo. Dati kami ngikit bali kasi da kami ti founder na. Da kami kada DJ lang. Iso nga talagang no ano to ti pakasapulan diti kuha studio. Iso to siguro diti pa kasla pakausaran dati edit mo. Kita itapay lang Mama Rose Stain. Rose Stain Aliguyo. Iti pamilya po ti Rayaw ket Agyaman. Agyamyaman unay iti
naasikin na tulong ka unay. Ti pusong nga man nagtulong. Thank you so much, Ma'am Rose Aligoyo. Okay. Aha. Kastamit kini Ma'am Lenny Kabansag. Mabuhay kayo. Ang ganda ng mga songs nyo. God bless. Watching from Riyadh. Maraming salamat po. Sabi naman ni Judith Ramos, move on, lovely girl. That's life. Di ka nag-iisa, sabi niya. Oo, ang dami dyan. Comment ni Jerome, talaga burburik. Nagsakit gaminti mang mangigtikas ta nga idol, hindi nila deserve yung mga ganyan. Apo na yan. Oo nga. Ay, when DJ lang, relate talaga. Too much, sabi ni Ate Annabel Agbayan. Sabi naman ni Ate Vivian, sukilem, jay mulagat na lab. Nag-uungit kayo. Anyata, ramidim nga chicken balls. Good evening, Ray. Watching here from Victoria, Tarlac with my daughter, kay Shakulin Hisular. Ma'am Rowena Hisular. Good evening, insan kong maganda Vivian Avalos Simon. Samantha Nicole Romero, hello, sabi niya. Hi, friend Clang, mabali nag-request, sabi niya. Baka rin friend Clang. Okay, bakiran ang apelyido niya. Ay, ganun ba, DJ? Okay, sorry, welcome mga idols. Sabi ni Ma'am Rostein Alipuyo. Yes. Agyaman kami, Ma'am Rostein. Kuna ulit ni Ate Annabel. Agpapintas ka, lovely girl, tas no makita na kanto, huyo ko nam. Che, ganon. Che, kunam to. Apo na yan. Jaren Canero Cabero, naimpagkarabi ka na kayo amin karay, watching from San Pedro, Narvacan, Ilocos Sur. Shout out man, kadagiti anak ko nga Nicole Ken Janelle Kastamit kang ronaan ni Sharon Cabero, nga ay ayatekla unay. God bless kada kayo amin dita. Ay, request ko man, Mary Jane, God bless kada kayo amin dita karay. DJ Klang kan tayo man, agayatak sa manin agyamanak. Ferdinand Katwiran. Ayan, agayat ka manin, buti pa ikaw. Joseph Dumlao, mabalin sa ludsudin sa Ray. Sa din no banda day studio yo tatanak lang nga nakabuya kanyayo, pero nagpintas day ta programa yo. Maka-inspire ken makapasenay, naglaing ni ading nga kanta. Mabalin, siguro nga alain da kay no adati. Anya lain para agkanta. Pwede po, Sir Joseph Dumlao. Any occasion, pwede po. Basta hindi po matatamaan Yung programa ng Ray Out. Yes. Apo. Anytime po pwede, basta wag lang po sa oras ng programa natin. Okay, nagapumit kini. Kung may mga tanong po, message yung kuha natin, yung group natin, yung page. Pwede po kayong mag-message doon regarding po sa mga gusto nyong itanong tungkol sa banda. Marina Acosta, good evening po. Kada tayo amin. Kastamit ken ka. Good afternoon, watching from Spain. Sabi man ni Gary Tapak. Ag-request nakman, DJ Klang tay damo nga ayat para ken lovely girl. Ay na. Narigat garod iti manglipat. Iti damo nga ayat. Judith Ramos, PM complete details para sa mga bukas sponsor Tita Rostein. Thank you. 10 bucks po kanyak DJ Klang. Okay po, Ma'am Judith Ramos, agyaman kami kanyayo. Yes. Siyang pumatnong, ag-request nakman, Ma'am, tikanta nga bukod ka. Ano yan? Baka hindi ko rin alam yun. Well. Kunamit ni Teresa Raquel, lovely girl. Di makunakmot ken ka bay amon saan nga talaga nga para ken ka isuna. Just pray lang, dumting tumit lang, jay true nga lalaki para ken ka. Yes. God bless you, sender kami from Teresa Raquel. Kung naman ni Jerome ng bisitasyon na yun. Si Kamanain. Relate na kami mga kalodi, takasay naramid dagi jay duwa nga manang ko. Pasensya na anya may bagbagak agi jay nga lalaking awan kwentada. Kaya naman pala init na init siya. Siyempre bilang kapatid, isakit mo tikabsat mo. Talaga. Kablawak man ni Mrs. Coludi Pasilan, Jigers Remigo Pasilan. Okay. Manuel ba ni? DJ Klang request ko man Secret Love. Thanks, DJ Klang. Sabi niya. Hindi ka ba nag-advise mo Sir Emmanuel? Nag-advise ka pa lang, sir. Ayun, open pa po ang ating para sa inyong mga advices. Para malay nyo po nanonood ngayon si Lovely Girl. At para po maliwanagan kung ano man po yung mga Ayan. ayan.
Imbaglakit din ta, nagsingpet nila kay ko nga kagawad Daddy Byron. Agturturog lang, kukwain na, madi na masango ag babae. Nakaw. When man garound. Request nakman mga Lodi, buwan, thanks, good na. Darwin Pagulayan pa, shout out. Sabi niya, hello Darwin. True DJ, nakakayak lang talaga. Salamat mga kalodi. Jerome Visitasyon. Isangit mo garode. Ayan, ero nga abmo. Sabi naman natin, Annabel Agbayani, mga laking ganyan, sa kama lang magaling pero walang paninindigan. Yun. Tama. Mama Balingag request bulod nga ayat watching from Qatar. Proud Ilocana. Regeline Corpus Somera. Mga Lodi, paki-play nga po yung kay Tagal, sabi niya. Okay, sabi naman ni Daddy Byron Concepcion. O kay Para Tagal. bang ako'y Mababaliw. babali. Pasan na. Anak ko na ni Daddy Byron. Naimbaga na bihi karayaw, sabi niya. Okay, ayan tangay tapagururain tapay dagiti mensahe, request, advices coming from dagiti karayaw tayo. And syempre, hello din sa aking mother na nanonood na ngayon. Len Petinas Gamad Dumrique. Ayan, pakis naman ako sa aking Faith Ashley, mama. Apaw. Okay. Ay nadandani ko madin na abutan ti programa anyan ayan na imbagarabiyo amin kakabsat kastamit kadagiti at dang agbuy-buya ita Joyce kakaya. Naudi ka na ate Joyce. Hindi mo narinig yung Special segment niya. yes, oo nga. Ang bali i-reclaim dandamata ng mga agbumanda dyan ay programa tayo na isang sangayan. Okay. Nga barbaro man niya programa tayo Ate Joyce. Paalala lang po sa mga dagiti kayat na apo nga gisend dagiti problema da mabalin niyo apo isend pwede po sa page or kay sa Facebook ni Kuya Marvin Agne Or sa Manong Ray Oo. And then DJ Facebook Clang. mo. or sa Faakin. Pwede po. Basta wag lang pong financial problem. Well, saka urnosin nyo nung kati gisalaysay. Tapos Apo. sa tayo i-edit. Anya. Apo. Aha. And saka sa mga gusto pong yung mga hindi na nila ipapasabi yung mga pangalan nila kasi mabalin na tamit. Mabalin na po. Mabalin nyo ag-send din para po sa ating segment. Kailan po ba ulit ang segment nito? Pwedeng sa next Sunday ulit. Oo. Okay, next Sunday. So, kaya natin sigurong magbasa ng kahit dalawa. Dalawa. Every Sunday, Dua oo. kang surat. Well, so, tatagamin. So, ito palang umpisa. Kaya, may sapay lang tinangiyawat iti Surat na. surat na. Pwede po kayong magsulat. Basta, isend nyo lang po. Apay naglukumit tin ay nga lalaki, ta nagbirok pa'y laing ti sabali nga bildat, so katamit tin lovely girl ti tutans nga dadakti. Mayat. Sinag ko na. Ni Sir Fredo. Kunak ka. Mahilig ni Tutans. Hindi na lang maliplipat ang So, katutans. Hi, DJ Klang Pagritman man sa mga grupo ko dyan sa Kawain, Mercedes Team Uleg and Team Lateg. Ayan. Nagmayat-mit data. Team Uleg kin Team Lategin. Awang ba ti Team Okel-Okel? DJ Klang from Bong Bakiran, sabi niya. Kilala ko na to. Si Kuya Bong. Hi, Kuya Bong. Kaya naman pala friend Klang ko na kanya. Request man mga idol tayo nagpintas kan ading Jiggers Remigio Pasilan. Kas amuksan ni lovely girl ko na ni Ate Susan. Talaga naman. Talagang ganyan ang mga ibang lalaki ng bababae, sabi ni Jewel Baldivino. Bukod ba kay Ben Bautista yun, madam? Bukod ka kay Ben Bautista daw. Thank you. Bakit? Narinig, bukod ka ang kanta, ang kumanta ni Ben Bautista. Yang kantang yan? Well, amo mo na, Jay? Hampay. Pasensya na po, Sir Asyong. Hindi pa po niya narinig. Next time na lang po na mag-show kami. I love you, goodbye man. Kung ananay. Apay naglakomot na itang... Ay, nalpasen. Amok lang dahi tang lalakay, apo. Babain tayo takno masampulan dan. Takno awan, takno. Apay takno. Takno awan. Takno. When garod, takno. Kwaya, Jerome Visitasyon. Mga idol, wala ba si Lolo Bansong at Lola Basyang nakakamiss? Wala po sila. Tulog na, alam nyo naman po ang mga senior citizen. Well, maturog ka na. Maaga pong natutulog. Maaga silang maturog. Well, so, ayan. Bago tayo tuloy. Iti... Agibasa na kita advices yun. No, shock man tinangig ko nga sunatan. Napay kay garawd. Kasi syempre request na damong aya. Well. Si Kama. Ananay. Pangururayan tayo pa kadagiti greetings kas kada comment, advices da kini Yes. Miss Lovely Girl. Ate garawd din may isang sunatan. Sagsagat pa lang kanya ni Manong Ray. Damong nga aya.
Darigat di manglipat, iti damo nga ayat anang lipay kanya, iti umuna aratsa, iti umuna aratsa. Rayaw ni Ilocano. Rayaw ni Ilocano. Ayan. Dahil tapo tayo kanta nga damong ayat. Yes. Okay, tagaratin sagot kanya yun ni DJ Clan. Itin sagot min apo ti tagapindot tayo. Okay, kakapsat. Tuloy tayo karo din iti gibasa dagiti advices, komento, requests. Okay, dito na tayo kay Regeline Corpus Somera. Ma'am, mabalin nga ang request. Bulod nga ayat ay tapos na. Sa baligi pulog. When... teka lang. Dito na tayo. DJ Marvin, ka-inbox ka ni Mrs. Mon. Okay po. Mabuhay mga babaeng iniwan, di kayo nag-iisa, kasama nyo ako, sabi ni Ate Annabelle Akbayani. Tignan nyo si Ate Annabelle, oh. Napaka-strong pa rin. Gayahin nyo yung mga napaka-strong pa rin. Okay, hello ma'am, pa-request man riribok para kin lovely girls, stay strong. Shane Smith. Mga idols, Jay Bansong Kinbasyang, kumaka-comedy ko na. Nakaturog na po. Darwin Pagulayan, salamat. Sir Marvin, di ko kasi nabutan yung letter, Sir Marvin, sabi ni Sir Emmanuel Bacani. Ala sir, i-replay mo tulat tantad no, di kasi kit ka magagamot di linaon ti programa tayo tatanga. Well. Kung namit ni Ate Joyce, ay sayang, sige tayo replay ko na lang mga adi. Sabi ni Ma'am Joyce, kakaya. Tanong malipatam iso na lovely girl, kumatang ka tayo lakod ang loloban siyong nga palipit. Palipit kang tutans. Nagadungay bagam DJ pa Sir Marvin Jai ka Santiago dati, di ba? Emeline Balberan. Hindi po. Hindi rin po. Baka kamukha niya lang. Ay na po nagregat maloko mga idol. Iso si ka Mr. Fredo Abalos Naites. Huwag mo balakin na magloko. Babalatan kita ng buhay sa kaisa-asinan ko na. Nakaw. Ano na? Todas na todas ka dyan. Delikado ka, Sir Abalaos. Tata ni Ma'am Yani Pakpakaw. Ikararag mo lang lovely girl ta malawlawagan te panunot chay asawam. Jaren Canero Cabero. Wow! Nice advice dahil ta. Tas agbalay kayo ito mo dyan tim patakdar ng kabalay. Naglukon. Ne, Jewel Baldivino, nagmayat-mit day nga kantan malagip ko lang nga rod tay pimusay nga asawa. Aray ko. Nakaw, anya. Nakarakaro ti pasadas na gamatoy. Ano na? Mm. Ay, when ate, ang mukmet kina chick boy na ata. Insan mo iso nga agan-an na tanong agloko talaga o kisak nga si bibiyag sa kaisa asinan talaga ko na nala kayo. Todas. Todas kayo. Todas. Delikado kayo. So nga da kayo nga lalaki. Masinan. Asinanda Kayo kayo. nga lalaki, lalaingin nyo gilimeng. Joel Tatao, galing naman idol, sabi niya. Sarap sa tenga kanta mo, DJ Klang, habang nakahiga happy watching for Richard F. Tayag. Maraming salamat po. Nagkasangan na pumudawen ano ukisam ko na made. Ayan, nanonood ngayon si Sir Edwin Crisolo of USA. Hello, Sir Edwin. Sir Edwin. Good morning, Sir Edwin Crisolo. Galing sobra, sana po makanta niyo po yung request ko. Bulod nga ayat, Ma'am Regeline. 9 months lang yan, bakit ko yan ipakpako? Dumatengin ato'y tutans mo. Sana all. Makaturturog na kon mayat sa Kyrel, when magandang pampatulog to. No? Good evening mga kada kayo amin mga DJ, Joey and Daya Domingo. Pa-request man DJ Klang, Ajay Chiquitita, Reynante Dumalanta. Pwede.
Clarissa, kilala mo si Glenn Marie? Sabi niya. Hindi po. Yun lang. Sure. Jefferly Bautista di... Damang mangig ko. Kanya. Chikititi. Ay, chikitita ako nagkuma. DJ Klang i-request ko nga, GSM Blue sabi. Nagkatay bagam, dahil pa Sa bali may isa. Kita man tamay mo bit, baka... Makaturturog ako. Baka Di na dati- mo lang pabusuyan kami na. Di gamit lang kami nagsaon. Madimit kaya tagsaon na babasit, mate. Oh, Balik sige. kaya ta. Oh, saokan. Balik Go. kaya. Kita madinan tumitla kayo no iyawat mo. Oh, at cellphone mo garawd. Kasano nga ta cellphone ko, kita man di battery na ni, oh. Oh, wala yung charger mo. Ori, ala ka te, ma-charge nga rin dagdago, si kape lang. Sige. Kita man? Okay, kablaawak man apo ni Manong Ray, abay ko tatang oras. Nga, Nagtugtog-lag. agibasa ko mamod. Talaga mayat, tipapang ko talaga dito tatang. Aman, puro kantam ta may request niyo. Sige. Naibagarabi amin na po watching from Bangkok, Thailand, Julius Lacorsunyo. Ganda naman makinig ng mga Ilocano song watching from Hong Kong, Nerissa. Lovely girl, awang karbigan ng ayaten ni kasta nga lalaki, di pa'y lagkurad, makamalas, kinamanaw, di pa'y lagbalin nga bulprag. Nagkanta ni David Siga. Ay, ni ko, Hermano Joey ata. De la Cruz. Ay, yung editor ng, natin, ng logo natin. Oo. Ang yamit tinta, nagkanta ti Gold Digger. Shout out ni Pogs na Barteken ko na ni Holgado. Ayun, sa mga nanonood, ay mga umiinom po ngayong oras. Ayan. Konting-konti lang po, konti-konti lang. Basi-basit lang. Eh. Tama. Mhm. ka. Andamang mangikaw. Yes, salamat naman mga Kuya Marvin. Rabi hanga mabalindata. Agpukpuk kaw tayo. Gusto ko po mag-donate sa inyo, ma'am. Paano po? Enjoy lang po talaga ako sa music nyo po. Thank you so much, Ila. Wow, thank you po. Nakita nag-message siya sa ating page. Mamaya na lang po namin ikon yung message mo sa page kasi ginagamit pa lang po yung Hindi, pwede siyang mag-reply ka na lang dyan na director. Director, ICC Vince. Makapaturog ta background na ako na ni JGT. Panagtuturog ka ro din JGT. Narigat, ba't ato ti background mo? Wenta baka maungtan kami dito eh. Kasla tukak makuukisan ko na. Hi Christian Dave Ramos, tayo nga request ko DJ Klang nga bislak, Dita Remy. Nga pa yung TikTok kan. Narigat mo to diyan, ti background tayo. DJ Klang, into numalpas ti programa yo, dumagas kayo to dito balay tag coffee kayo. Sir Edwin Crison. Wow. Apo. Thank you Sir Edwin, baring makadagas kami damdama. Siya nakatiba. Dita amubokan. Nagadayaon. Fine. Adayo ba? Adayo. Tane. Adayo. Ayan, good evening kasaranay. Pangit siya ako. Hello, Ate Neldes Mariali Orsi. Pangit siya ako. Ayan, may sama nga sonata kakabsat. Nga sagot ka ngayon ni ating kanya Klang. naman ang rate up ng maring, mate. Aha. Chikitita. Apay kasta kayo. Chikitito. Di ba, bukbukodan yung ton Sunday. Ang bukti, bubrahin yung kanya ko. Chiquitita, tell me what's wrong. You're enchained by your sorrow. In your eyes, there's no hope for tomorrow. How I hate to see you like this. There is no way you can deny it. I can see that you're all so sad, so quiet. Chiquitita, tell me the truth. I'm a shoulder you can cry on. Your best friend, I'm the one you must rely on. And you were always sure of yourself. Now I see you. Then
There's no way you can deny it. I see that you're all so sad, so quiet. Come on! Chiquitita, you and I know all the heartaches come and they go, and the sky's still leaving. You'll be dancing once again, and the pain will end. You will have no time for grieving. Chiquitita, you and I cry, but the star is still. Let me hear you sing once more, like you did before. Sing a new song, Chiquitita. Try once more, like you did before. Sing a new song, Chiquitita. Try once more, like you did before. Sing a new song, Chiquitita. Sige, bye. Orang ka na alas stress. Oo. Makapakigtot mit natin. Hoy, gamamit na microphone mo, may. Tagkatakatawa ka lang mit ditamot nga. Kakaasi kami tuya eh. Makahalata aksan ah. Super. Okay, ayan. Nagibasan ni Manong Ray. Awan, te, basak mo ni. Ni. Manipot ka ni Fred Avalos ni Pis. Kung na, pa-request man Sir Ray, di ikaw. Pag-ididikit ko kini Ano, lovely Jay? girl. Adyo man request da. Anya, Jay? Ikaw, kung na, kantahan ka Tapos? na ni Clarissa. Hana, dansa? Taman, nagpukaw tuloy. Awan tuloy ti basaag ni Klang, Jay ka. Isat code. Kuna ni Joel Tattao. Love that song. Kuna na good idol. Good evening to all watching pa shout out. Kuna na sa Tattao family from Villa, Kawayan City, Isabela. Di Villa Conception nato eh. Diba? DJ Klang. May kantawan, may basa, tika bay ko. Adi man kano di ka maila. Kini Madam Vivian Abalos. Madamak ingat-ngat-ingat ijay ka. Love the song. Good evening to all watching for shoutouts sa Tao family Isabela. Adya man di ka maila, Sir Marvin. Kayang-kaya na po. Ayan na po, susunod na. Ayan na. Di mo ikaw ang dahilan. Nagganas nakit di pa ng tugtugkel mo ninsan ko na na. When naglaing garot tumugkel. Grabe. Okay. So, sige, natin tutuloy kakabsat. Ti kanta, programa na Paul 1. Rayaw ni Ilocano. Okay, agisubuak pa lang giigin. Okay. Ingati kang kanem. Ladam, baka nakaltatak ka.
Adaak ditoy adda ka dita, adayunay nagbaetan ta. Jaka mo kasanukan sumipnget malagig na ngata, nubuod mo tay siksika, buy-buyaem kadlet rato ta agawa. Di mo kadila marikna day di barat ayat kuken ka. Tablon si katay di unay maila, alaim sursurat ko ket in ka agbasa. Ngeno di mapne tarik na agdayal ka tumawag ka. Tatawag mo biyak ko tapnon maipipanday ta ili mo. Bayang layet kas ko I love you. Sikala malad lagip ko. Ni Ilocano. Rayaw ni Ilocano. Adaak ditoy adda ka dita, adayunay nagbaetan ta. Jaka mon kasanukan musumit malagip na ngatan, nubuod mo tay siksika, buy-buyaem kadlet rato ta adwa. Di mo kadila mariknan ayat kuken ka. Tablon si katay di unay maila, alain sursurat ko ket in ka agbasa. Ngeno di mapne tarik na agdayal ka tatumawag ka. Ururayek tatawag mo biyak ko tapnon maipipanday ta ili mo. Bayang ngayet kas ko I love you. Sikala malaglagit ko. Ururayek tatawag mo biyak ko tapnon maipipanday ta ili mo. Bayang ngayet kas ko I love you. Sikala malag lagip ko. Sikala malag lagip ko. Rayaw ni Ilocano. Apay na panapon DJ Clam. Tilag ta papapanan. So pa mas basa lang ako sa mama. Hoy, ito Ay. manabutog ka nito. Porkihan ko pa na i-on na dyan Tiro, microphone. tiro. Okay.
So, ito oras tayo kakabsat. Alas 10. Dos. Ana, hanggang ano oras tayo? Ang kugamin ang muate. Alas 11. Ananay. Yellow di gold, takapay lang. Para kada kita badak nga maililan. Mailan, kada kita pamilyadan. Wen. Tiis lang, alam naman natin para sa ikakaganda rin naman ng pamilya natin yung ginagawa ninyo. Galing talaga, Idol Marvin. May katiliw ko dito Pinas na mabuybuya kayo. Ella si Villanueva. Maraming salamat, Mamela. Makapailiw nga sunata lang kay Kupreda Abalos Nipe. Say miss you may liwa kong king ka. Nanay. Ayan. Nanay. Taman nga, boses Sir Marvin. Nagmayat nga isalan ko na ni Tita Remy Mauricio. Thank you so much, Tita Rem. Thank you, Tita Rem. Wow, galing talaga ni DJ Sir Agni. Sabi niya. Agni. Bisaya. Stain. Kapatid siguro to ni Ma'am Rose, Stain Alibuyog. Kasi Stain Alibuyog din ang pilyedo niya. Thank you, Ma'am Agripina. Wen. Naglam the best kakabsat, The best. sabi Thank niya. you so much. Thank you sa request ko, Sir Marvin, sabi niya. Basta dakay. Ni Annalyn Alibuyog, madam ko na ni Jigers Remigio. Datan. Kini, dinamag na kini Agripina Stain Alibuyog. Wen. Ayun na mabasa tita. Tayo man iliw, ket talaga mailiw na kon taga San Antonio, Kawayan City, Isabela. Ayong tangay tawang pa'y dagiti komentaryo kasi nagpangataw. Nagpangato nga raw. Wen. Awanay. Ayun na nakasalang na po yung ikaw ang dahilan na request ninyo. Ikaw ka na dyan. Ikaw ang dahilan. Oh, Dan. Okay. Aumpay? Awanin Awan. kabsat. Okay, dating araw din na. Okay, so natin na Paul 1. You are the reason. Ni, adyo ko piyak nga na pa na. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay mabalisa. At pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. Sinubukan kong ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Ang aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mong ito, sinta, ay di na maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta,
ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta. Ikaw ang dahilan, ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta. Ikaw ang mahal. Okay, Rayaw ni Ilocano. Lakad. Andiyan apo ti sir natin na paulwan, ikaw ang dahilan. Kinanta pa lang ni Manong Ray. Okay, tuloy-tuloy tayo karo din dagiti ti agibasa dagiti Advices. wala na tayong nakitang advices. Advices, okay. So magbibigay ka na ba? Magbibigay na ba tayo? Hampay, di tayo lalasan. Mga quarter to 11 kasi tayo ito. Okay, sige. When tagabatak iso do sir ngim Jack pay nakita personal ni Kabsat ko Imelda Libuyog. Ni Lewis, Kabsat ko nakamit kanyanan. Replying to sir. Replying po sa nagtanong sa kanya. Perdimit plakayon ka Kabsat ko na ni Irene Villano. Apay perde. Apo, dagitang man Idol Ray ko na na. Go, Idol Ray. Galing ko na na may pagam. Ha? Salamat sir Ray nang i-comment lang ay ta request ko mailiwak lang nga rod kini bakit ko agyaman nagkanyayo adunga salamat Ray ni Ilocano, God bless you all. Coming from Sir Freda Abalos Napes. Shoutout DJ Klang din ang family ti San Luis Kawayan. Thanks DJ Klang from Riyadh. Markel Malag Onada. Sarap pakinggan idol, sabi ni Joel Tatao. Bagtad darayaw ni Ilocano na ikat kun agbuya ti Rafi Tulpo. Mayat man. Nga danto mitlatan danto ni Tulpon. Oh, nanonood si cameraman natin dyan sa Malaysia, si Sir Rodel Watson Garcia. Pa-request man DJ Klang long distance kaya at segundaan ni Boss Marvin. More power to your program, Rayaw ni Ilocano. Keep it up, galing-galing. Thank you, Sir Rodel. Ayan. Kung para sa... okay. Ano yun? May nag-request daw. May nag-message sa kanya. Request daw Manong Ray kung para sa'yo ni Willie Revillame. Pwede yun? Kaya? O daw. Aha, galing-galing nyo mga idol, sabi ni Judith Ramos. Friend ngamin ni mamang ko sa ni Jay Korea ko na. Thanks madam ko na ni Jiggers. Sir DJ Agne, nakachat ko ni Bakit Mo Now. Thank you for your friend's request now. Sabi niya. Agripina Stain Alipuyo. Shout out kay Besanis Me, Domingo. Bye tayo best. Buya tayo best ko na. Anata? Ito na po kakabsa. Titi-request yung garod nga kantain ni Manong Ray. Kung para sa'yo ni Willie Rasaya. Fernando mo dyan yun eh. Apay, request ko nga yung Bislak DJ Klang Tita Remy Mauricio. Pwede ba? Pwede? Sige. Sige, mamaya. Lagi kitang naiisip
na makita at makausap kahit saglit, umaasa na palagi yakap at kapiling kita. Di mo ba alam na ikaw ang pangarap ko? Damdamin ko ay di magbabago. Di ko kayang limutin ang tulad mo. Sana ay malaman mo ito. Di mo ba alam na ikaw lang sa puso ko? Lahat gagawin kung para sa'yo. Paglimot ay wala sa isipan ko. Basta't ako ay maghintay kung para sa'yo. Kapag ikaw ay kasama, langit sa puso ang nadarama at tunay na kay ligaya. Ang sandali kong mayayakap ka, umaasa na palagi yakap at kapiling kita. Di mo ba alam na ikaw ang pangarap ko? Damdamin ko ay di magbabago. Di ko kayang limutin ang tulad mo. Sana ay malaman mo ito. Di mo ba alam na ikaw lang sa puso ko? Lahat gagawin kung para sa'yo. Paglimot sa isipan ko. Basta't ako ay maghintay kung para sa'yo. Di mo ba alam na ikaw ang pangarap ko? Damdamin ko ay di magbabago. Di ko kayang limutin ang tulad mo. Sana ay malaman mo ito. Di mo ba alam na ikaw lang sa puso ko? Lahat gagawin kung para sa'yo. Paglimot ay wala sa isipan ko. Basta't ako ay maghintay kung para sa'yo. Kung para sa'yo. Rayaw ni Ilocano. Okay, kakamsada ito pa ilang tiso natin ang Paul Juan kung para sa'yo. By Idol Willie Revillame. Idol rin talaga. Okay, ayun, tuloy-tuloy tayo manintig base dagiti komento. Pakantaman DJ Klang coming from Sir Edwin Crisolo. Ikaw ang iibigin ko habang kami ay nagbre-breakfast. Thank you. O sige, Sir Edwin. Wow, ang galing. Sir Ray, Ma'am Eleanor Agor. DJ Klang, tayo man ibong ligaw. Thanks, IC Corpus. Kaya nata, ma'am. Bukas na lang yan. Kita bukas. Hindi ako makasigaw dito. Ako may barakak niwat ko tatarabi. Aking ngata. Good eve po, sabi ni Ma'am Lynn Agna Villaper. Hello pa rin sa ating 164 viewers. Apay 219 kanyam. Sika man ganun. 290 na talaga ni. Ganun ba? Sure.
Okay, DJ Clang, pa-request naman naglimbes ti Ara. Sabi mo. Nagmayat dito segment yung DJ na laingan ng ibasa ni Manong Ray makaibit, follow-up kumantay kahit maputi na ang buhok. DJ Clang si Ken, pangaasyon, kansyonin yung te-request ko nga kahit maputi na ang buhok ko, sakbay na maturog. Abangan ni Bakit ko watching from Israel. Rafael Ben. Okay, sir, sige. Pa-request naman po yung kantang kung sakaling ikaw ay lalayo. Sige, mamaya po kakantahin. DJ Clang, pa-request naman naglimbes si Ara, Rainante Dumalante. Makapailiumit kini Bakit ko dahi takantam Manong Ray. Ayan. So, Yun na yan. Wen. Mas ano ni Manong Ray ti kumantan. Mailiw kayo. Nako. Nanay. Okay, kakapsat. At yung manin sa may isang sunata yan tangay tawang pa'y dagiti sa baling nga komentaryo. Aha. Ayan, ikanta kayo mampay ng ti sunata. Napauluan. Isirek mo lang tan. Ikaw ang ibigin ko. Oh. Ikaw ang ibigin. Dedicated to Sir Edwin Rizalo of USA. Alam, may naaalala ko sa kanta ko. Sana'y tingin mo ang awit ko, ito awit ng nagmamahal sa'yo. Awit na may pag-ibig mula sa aking puso. Ang awit kong ito'y para sa'yo. Langit ang bawat saglit sa piling mo. Ligaya kang tunay sa puso ko. Hindi ko makakayanan mawalay ka sa akin. Ang nais ko'y laging kapiling ka. Ikaw ang tangi kong iniibig. Ikaw ang aking mahal, magpakailanman. Dito sa aking puso, wala nang babalik sa
Data pa ilang ti request na pauluan na Ikaw ang iibigin ko. Sagsagot pa Masagot ilang kini Sir Edwin. Crisolo of California, USA. Thank you so much. Yan tangay karot gururay. Sige, Kuya Marvin. Or wala pa rin naman tayong ibang mga komentaryo. Galing-galing talaga, sabi naman ni Lynn Agna Villaber. And syempre, bravo mga idol. Thank you, sabi ni Sir Edwin Crisolo. Ayan. Thank you, sir. Wow na wow mga idol, sabi ni Ma'am Judith Ramos. Naimbaga na po iyo mga idol for request bantay kanta nga. Ikaw ang sagot ni Tom Rodriguez. Salamat po. God bless. And syempre coming from Sir Emmanuel Bacani. Nice voice, DJ Klang. Naaalala ko tuloy yung araw ng kasal namin. Yan yung pinatugtog ng DJ ko nung sinayaw namin. Thanks, DJ Klang, sabi ni Sir Emmanuel Bacani. Ayan. Po na yan. Ano na yung singo na? Nagimas mo tanan. Oo naman kasi ang ganda ng ba. Nagitaman nga kanta, salamat Jo Valeroso, pobre. Okay, ato yung garutin tururay ni Sir Ben. Kahit maputi na ang buhok ko. Dili ba lang programa tayo na Paul Juan? Rayaw ni Ilocan. Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman nasaan may ito ang pangarap ko. Buha mo pa kaya naguyagan at saka hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko, Rayaw ni Ilocan. pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap sa nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Rayaw ni Ilocan. Ano na yun? Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi, kahit maputi, kahit maputi na ang buhok ko. Rayaw Ni Ilocano. Okay, kakamsal. Datapay request song. Kahit maputi na ang buhok ko. Alright. Okay. Oras tayo na. 10:27. 27. Kaya dapat tinabat-bati nga. 33 minutos. 33. Inaramid mo ko 50 lang nga rin, Jiguan. Orasan ko na. Sure. Mabisinti yelo di ko na. Well, mabisbisinti yalo di ko na ni Klang Okay ko na ni Ricafel Taya. Gantay ba karabi mga idol pa request man tayo kanta nga ikaw ang sagot ni Tom Rodriguez. Salamat po. God bless. Sakto. Adatin DJ Klang. Pa-request man, When I'm Gone, DJ Klang, Jiggers Remigio Pasilan. Ayan. Meron tayo niyan, wala. Wala po. Wala po.
Galing talaga ni DJ Klang, Annalisa Juan. Thank you po. Sabi naman ni Ate Irene, nanonood pa siya ng ganitong oras. Di sana nandito pa lang kayo. No? Oo. Ate Irene, galing-galing nyo talaga. Thank you, Ate Irene. Thank you so much. Nagumot lang na tayo segment na tayo ako, Lovely girl. Well. Replay to. Han, madamatatay. Okay, next. Linag na Villaver, galing ni Kuya Marvin at DJ Klang. Thank you so po. much. Wow, sarap sa tenga mga idol, sabi niya. Pa-request ng DJ Klang yung kantang Bildat. Apay no kay ngat natong gawin. Ko, isuti magbagana. Ayan. Kapumit kini Sir Emmanuel, baka ni Bilit nga dati puso na. Nako, malipatak tag meriendan ka po live yun mga idols. Love you all. Agripina Stain, Alipuyog. Thank you so much, ma'am. Mamuliplipatan at ani baka umutong ka. Why? Ko, naimas pa yung Tia Lodigona. Uy. Apo. Hindi kayo lang makapansinan mo. Okay, ang tangayawan ka rin din iti Kuan. Iti komentaryo tayo. Okay, Ayan, partakan nyo ag-request. Ate, kano Kakanta bislak ni mo? Manong Re. Ay, way, nururay ni Tita Remy. Alam, dating nga din po tayo kanta ka ni Kawang Sagot. Agree ka tayo. Kay tagal nang ako'y dumadalangin. Ano na? Plakan sa mo ata. Kailan ba sa akin ay darating? Uy, manang pinpindot. Isang Ay, nang pipindot tulad niyo. mo na para sa akin at sa habang buhay ay aking iibigin. Nang mamasdan ka ay may ibang nadama. Mga plaka, Ajay mo. Nabuhay muli ang isang pag-asa. Sabing ikaw at wala ng iba ang hinihintay kong makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Dinig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay dumating. Di nahahayaan na ika'y mawala sa akin. Nang mamasdan ka ay may ibang nadama. Buhay muli ang isang pag-asa. Nasabing ikaw at wala ng iba ang hinihintay kong makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Dininig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating. Di nahahayaan na ika'y mawala sa akin. Sa'yo ko lang nadama ang pag-ibig na kay ganda. Bubusugin ka ng pagmamahal. Ang hanap ko ay ikaw. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Dininig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating. Di ka na mawawala sa akin. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Dininig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating. Di nahahayaan na ika'y mawala sa akin. Sa akin. Rayaw ni Ilocano.
Okay, kamusta tuloy tayo maning garati ibasa digiti komentaryo tayo. Okay, nako. Agyaman na kada kayo tayo request ko kakabsat. Ang galing nyo, sabi ni sir. Yung nag-request ng teka lang, berberoke ko. Ikaw ang sungbat. Hindi, yung nag-request ng kahit maputi na ang buhok ko. Okay, coming from... Saan na siya? Pa-request man DJ Klang, Jay basta't kasama kita. Ayan. Dispensary mo Ma'am Lynn Agni Villaber, hindi po pwedeng kantahin ngayon yung? Pwede ba? Yung Bildad? Gabi na. Opo, gabi na po kasi. Bukas na lang, meron na naman tayo bukas. Kahit pakanta mo kay Manong Ray ng umaga, part 1, ipakanta mo po ulit ng hapon, part 2. Part 2. Oo. Kasi po ngayon gabi na, medyo baka makapagkuhan na tayo sa mga kapitbahay na palay. Jelinda Magoyano Palamora, pa-request man idol Ijay, bakit ngayon ka lang? Na yung bagarabi imet 10 kanya yung mga idol. Ken pati na gito'y patak nga subsubaybay tiray aw ni Ilocano. Ayan, maraming salamat po sa inyo dyan sa Ilocos na nagsusubaybay na itong programa. Jayman si Siwit Kuya Ray, Lynn Agne Villaber. Kantahan ni DJ Klang. Na. Rica Fel, tayo, galing-galing niya po Kuya Marvin, thank you po, sabi niya. Yan mo nga lugar ka di sir, amum jay ka anakak. Sir, pay amum jay ka anakak ko na nagaya. Kunak nun ni sir Ray, tipagana. Okay, so, yan tanga ewan mo nun. Nag-enjoy sila sa pakikinig ng mga sonata. Ayan, ipatugtog kunti may isang request. Ana ata kapsat. Bislak, nga request ni Ma'am Remy, Tita Remy. Bislak ka. Ayan, Ma'am Cheryl Tagola. DJ Klang, pag-request ko yung Adyaman Ikaw ang Ibigin Ko. Tatapos lang, Ma'am. Tapos na po. Okay, ito na po yung request yung Bislak. Okay, sige din yung request yung kakabsat. Bislak. Binuhyok anitaya ay apo na kaama. Puro man sa ay nagdana kanayon ng nga iyablan. Dakil ti pamagkina macho gwapo ako nada. Karib na ba'y tayban banti gasar arya itira at kanubyok ang daya ay apo na kaama. Puro man sa ay nagdana kanayon ng nga iyablan. Dakil ti pamagkina macho gwapo ako nada. Karin na pa'y tayban banti kasar arya itira biin. Anya na bislang nang mayatin abis lang. Anya na bislang dakdakilen abis lang. Anya na bislang at natanay kumagat. Nagsakiten ti ablan tay bislak ay maulawan. Rayaw ni Ilocano. At dunubyok anitaya ay apo na kaama. Puro man sa ay nagdana kanayon ng nga iyablan. Dakil ti pamagkina macho gwapo ako nada. Karib na ba'y tayban banti gasar arya itira biin. Anya na bislang nagmayaten abis
anya na bislang, nakdakilen abislang, anya na bislang, at tanay kumagat, nagsakiten ti ablat, tay bislak ay maulawang, anya na bislang, nagmayaten abislang, anya na bislang, nagtakilen abislang, anya na bislang, at datanay kumagat, nagsakiten ti ablat, tay bislak ay maulawang, nagsakiten ti ablat, tay bislak nakagangana. Alright, Ray Ao ni Ilocano. Okay. Ayan, Natapay natapos lang kanta nga. Bislak, nga kinantapay lang ito yung numutibiyang. Nga inorgan na eh. Tuloy mo. Ang asya ka dyan. Sige, tirayan. Ge. Anay, baka nabarsagan dagdorgan. Total lang mga asya kinang organ dyan. Okay, ayan na naman. Magbabasa na naman ako kasi ayan naman magbasa ni Manong Ray. Oo. Sige, pagbigyan kita ngayon sa linggo, bahala ka magbasa. Ganito pala ang buhay nyo ngayon dito. Oo. Naramdaman ko na. Ramdam mo na. Pa-shoutout naman sa mahal kong asawa, si Alvin Villaver from Las Piñas City, Ah. Linag na Villaver. DJ Klang Jayman Exchange of Heart. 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 Coming from Polycar. Inulit-ulit na gaya. Binasak lang, Ajay ko. Ang sarap makinig, puro love song ko na. Okay, salamat DJ Klang. Kausap ko kasi hi ni my love ko kanina kaya di ko narinig. I-replay mo na lang, ma'am. And sa mga newbie natin dyan, i-share na po natin. Aha. Hindi tampay nakapag-share. Well. I-share tayong kakabsat. Win. At daman tay crush con ko na ay ni Manong Ray. DJ Klang pa-request man, sukisok salamat. Ay, akpal alan gaya. Hi, DJ Klang. Sabi niya, hello po. Pa-request naman, atoy, kayang-kaya ni Manong Ray atoy. Pa-request naman yung kampay ni Kamatayan, Kuya Ray. Ay, ni Marbinata. Piyesa ni Marbinata. Kampay ni Kamatayan? Mm-mm. Bagay na bagay mo atoy. Happy watching in San Estelita, Malilin from Netherland, Rica Feltaya. Hello po. Tay sing kunoon. Kunanan sa. Hello, Insan Reza Nabor Nafura and Carla Eunice Veloria. Thank you for watching Ray Ao ni Ilocano. Idol Klang tayo man simple akanta. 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 Pakikantay sagot ko amin na viewers. Thanks po. Okay, kakabsata. Ayan, di mauding ang comment. Kiss with bird. Pa-request man mga DJ Dalayap. Thank you. Ulitin man eh. DJ pa-request man Jay simple akanta. Oh, yan tayo tawang karoon dagiti komento ti oras tayo kakabsat. 10:42. Ayan, ulitin mi nga pagyamanan dagiti inaayat nga tumultulong dito yung nga programa tayo. Tama makay na ba si Tihima na? Ayan, pagyamanan mo man ulit dagiti sponsors tayo. Ni Sir Emmanuel Bacani. And also to Ate Vivian Avalos Simon of Switzerland na sponsor ng ating wifey. And also to Mr. Marvin and Mayo Review of California, USA. Ate Susan Natne of Hong Kong. Stewart Bautista. Shane Ganit-Nit. Mrs. Ito Smith. magtulong ka, Kukunan mo na. Delma de la Cruz of Switzerland. Wilbert Santos. From Canada. Sige, tiro. Kukunan na si Kaduata. Novi Night. From London. London. Marivic Arellano. Remy Mauricio. From Switzerland. Joe Ramos. From Switzerland. Dina Duminsil. From Switzerland. Joyce Kakayan. From Singapore. Shane Agas. From Hong Kong. Vilma Santos. From California, USA. And Sir Edwin Crisolo of From California, California, USA. Kan kasama na po iti Raon Electronics and Merchandise. Yan. Okay. Kas nabuya di love you ket ni DJ Klang hanam mog balse. Talagahan ako.
Kaliwa ang paa ko. Naglalain kayo nga talo kakabsat tatanaklaing ag request. Ajay man kumakanta nga naranyag abulan. Salamat po, Admon Padera ng Mayantok, Tarlac. Ramlayo, Don CP. Ayan. Don't say goodbye. Don't say goodbye. Dahil nga dapat kanta nga. Don't say goodbye. Dahil simple kanta. Ay, kung ano, don't say goodbye. Ay, Nagpintas na dyan nga kanta ko, mabalinti rhyme daw dama. Apo, Para kanyak. nagrigatayin. Simple laeng tuy kanta Rayaw, nilo ka. para kini ay ayate baring no inamalagi sudiday tuy pamate my dearest love kumusta ka among kadi akailiw ka kan kanayon katuy panunot ko oh my love I love you so simple laeng tuy kanta para keni ay ayate baring no inamalagi sudiday tuy pamate my dearest love kumusta ka among kadi ang kailiw ka kan kanayon katuy panunot ko oh my love I love you so di mo din tuy simple akanta ngay sagot ko ken kat agnanayon jatu pulos mauma mangisawang nga ay ayaten ka di mo din tuy simple akanta ngay sagot ko ken kat agnanayon jatu pulos mauma mangisawang nga ay ayaten ka Rayaw, nilo ka. Ito pa ilang programa na Paul 1. Rayaw, nilo ka. simple laeng tuy kanta para keni ay ayate baring no inamalagi sudiday tuy pamate my dearest love kumusta ka among kadin akailiw ka kan kanayon katuy panunot ko oh my love I love you so oh my love I love you so oh my love I love you so
dito yan. Nakaabay ka. Sauce. Okay, ayan. Sabi niya. Tuloy ko rin kay basa. Aha. Sige. Oh, si Kamit Manong Ray. Abore ka perdi-perdi mo ti silpong ka. Oh. Sige na. Jayman kampay ni kamatayan, please po. Inulit namanin. Jayman Awan apo, data request yo. Jesus siwit ko mamo mabalin nga kwa. Tayo naman. Nga siguro na ni DJ lang timang kanta dyan mabalin. Ngayon na siya gamin apo, bulya-bulya awak dita. Ay. Ni Manang Remy Mauricio, ang mga nakaturong kit madina ng ngigja bislak. Nakaraingin na eh. Dama daluga Edlin. Nagmayat kan kantada apo gobernador malagip ko ni mama ken ni lolo ko apo makapasangit ko na alam. Di oras tayo kakabsat? 10:49 in the evening. We still have ilang minuto pa. 11 minutes. Mga idol request man ikaw ang iibigin ko, Mel Dalwidaw. Tapos na po. Galing-galing nyo talaga. Sabi naman Ate Vivian, good night mga idol. Thank you for today. Nga po nang Ray-Awyo kada kami mga idol. We love you from Switzerland with love. Agyaman kami Ate Vivian. Thank you, madam. Nice song and nice voice, DJ Marvin. Sabi ni Ate Jovian Dayo Domingo. Hello Nelly, Kevin Menor. Happy watching ko na ni Tita Remy. Pagkikablawa man namin nga taga Ingod Norte ang adanan, especially Ingod Norte. Norte. Kin Sir Marlon, tumaneng kadwak nga buy-buya ita. Thanks and more power, Zakpal Alan. Yes. Nulit naman in man kampay ni kamatayan. Wala po, Ma'am Lynn Agna Villamor. Thank you, Idol Marvin Agna. Request granted. Thank you kada kayo atanlo, mga idol. We love you. Love much Ray-Aw ni Ilocano. God bless you all. Pinmatlo talaga lodi ko na. Pitmalo talaga lodi ko na nagayam. Sorry mga idol, huli na ako busy kasi panoorin ko na lang kayo ulit. Pag di na busy, Ate Marvic Arellano. O yun, tangitawan garo din di komentaryo. Ayan, we still have 10 minutes more. 10:51, 9 minutes na lang pala. Ngayon kasano gayam kasamang Marvin J. Jay? J surat tatay. Kasano J pinangbalaka di Jay. Okay, mapantay nga din iti balakad. Iti mo naman niya mang balakad kit ni DJ Klang. Ito mo na. DJ Klang. Nalipatak summit this puratan. Ayan. So, syempre, kami na pong huling mag-a-advise kay Lovely Girl. So, ang masasabi ko lang, agig Tagalog naklatan tamarigatan nakagilokano talaga ti dire-diretso. So, timoy wagak lang. Ang masasabi ko lang, Lovely Girl, no anati napukaw tuloy, jay bagak talaga tayo. Kung ano yung pinaka-passion mo. Syempre, mali, totoo, nagmamahal lang tayo. Alam mo, mahirap magmahal. Sabihin man nila sa yung napaka-martyr mo, no naman ti decision mo, kabsat, nay, ano na? Isang higagsa. Mabalin ni Kuya Ray pa lang, napukaw jay bagakon. Manong Ray si ka pa lang. Siya ko lang. Wen. Alawan pagayam mi nga Lovely Girl, aya. Sapel ako matadumdum ng kaitang kaorasan. Dahito lang timabalin mi nga ibalakad kin ka, mabaling kong ibalakad kin ka no siyak man lang bilang. Iti agtaderta ti kasasaad mo. Siguro may mailatan nga kasi ko na di komentaryo tatay nga maysa. Bye-bye amlatan. Tilang kas lahabulong king kwa na kat tayo suporta ti ubing. Ado, iti masarakam pa'y nga napimpintas to. Iti masakbayam nga hanlang nga isuna. Siguro, haan nga para king ka nga talaga isuna. Ayan, kata sapay lang ko mata, dating advice ko kat nakaitid ti sang kabasit nga panakaawat mo. Okay. Kahit mapantay mamut kini Sige, siya ako. Okay. DJ lang. Okay. Kapsat, tama. Siyempre, ginawa na sa'yo yan. Kailangan mo nang mag-move on. Start your new life, sabi nga nila. Magko ng bagong buhay kasi alam mo, lahat ng nangyayari sa ating buhay ay plano ng Panginoon.
siguro nilalayo ka lang niya sa maling tao at merong darating na mas tamang tao para sa'yo. Kaya kapatid, lovely girl, magpakatatag ka, stay strong para sa anak mo. Isipin mo na lang, kaya ka nagpapakatatag, kaya mo itutuloy ang buhay mo dahil andyan pa rin yung anak na pinanghahawakan mo. At para sa'yo namang boy, sana mahanap mo na rin yung tamang, anong tawag doon? Baka makapagkwan pa ako. Galit ako sa'yo, sa totoo lang. Galit na galit ako sa'yo, ikaw lalaki. Kaya, lovely girl, strong. Fight lang, kaya natin yan. Kayang-kaya mo yan. And yun lang masasabi ko. Thank you. Ayan, Jakurayanan nga ibagayo nga Shakti mang bagbaga. Wento Mga si kami advice na talaga. talaga Shakti las. Fine. Alang met ni Directress. Ayan, ken ka, lovely girl. Talaga kasalang tibiyag. Tay kunadan nga talagang siguro na dahil tatin na ipatangking ka nga partes iti panagbiag mo. Kat sapay kumata aklo na mga si pupuso. Ta, jingarod kunadan. Hanatay ka niya po Diyos iti problema nga hantay nga kaya nga resultin. Tama. Oh, hanatay ikan niya po Diyos iti panubok nga hantay kaya nga resultin. Kada namnamain mi nga sapay kumata malasatam dagiti nga panubok iti biag mo ita. Kat sapay kumata makasabol kami iti mas better person para kanya. Kana laglagi pa nakakarayon. Hanlang nga si Kati Kasta. Adu kayo kunak kuma. Kada niraamon kami ti bagbagay kon. Adu kayo nga kasati pasamak na. Nga matay ko na kon. Kapit lang tayo kay God. Ando tayo. Adu kayo. Katawaan na kapay ni bakit mo. Ando tayo kung kunamit Di ko na kon. Kapit lang tayo kay God at hantay nga baybayan ti bagbagi tayo. Kanam na ti panunutim ada anak mga mangnam na making ka. Iso nga alagam ti sarilim. Kat na dantuman makayat kanyam. Lukatam day tapusom. Iti sa bali pa yung ayat. Ngampiliam tumaten. Yes. Alakit dahil nga rin iti na i-advise ko kanyam. Sapay ko mata uray sang kabasit kat nakapilot kay iti adal. Iti iti advices si tao. Ken advices mi nga talo nga DJs kanyam mo. Lovely girl. Yes. Good. Agyaman kami ti panang share mo iti problema. Kat sapay kumata nabangaran basit iti reknam. Apo. Katagyaman kami mo ti pinang-share mo kada iti damo nga surat mo. Kat sapay lang kumapo dagiti samarsarno pa nga agsurat. Mabalin nyo apo nga isen kini Dejik lang. Kini Directress me. Wino siya. Ayan. Kat paki-ornos lang nga na siya at kumaapo. Para po sa ating next edition. No kahit siya pa apo nga agi-share apo ti family problems, love problems, or anyaman dito nga problema, wag lang financial. Dahil wala rin po kami yan. Dahil wala rin po kaming financials. Yan. Okay. So, Kan kasamat nga awawagan mi pa apo iti imatang dagitay na viewers tayo, new viewers tayo. Tapos kumata i-like and share damo dati programa tayo nga rayaw. Kananda nga laplipatan ni apo nga no bisita da po yan ti YouTube da. Anda po anyon apo liplipatan nga search Marvin Agne. Or rayaw ni Ilocano. Tadyayo apo nga mabuhay dagitay past videos tayo. Kaya hanyo mo tinapo liplipatan ti subscribe. okay. Ayan. So, ang oras natin kakabsay? Alas 10:58 in the evening. Alas 11:58. 2 nga minutos lang. Alas 11:58 nga. Alas Nakaturog ka Ay, sa. alas 10 Alas lang. 10, 2 minutes. So, iyawat may garotin iti Maudi. Nga sonata. Christian sang ta? Oh, sige, alakat
Gapo na Christian song apo tayo opening song tayo. Christian song mo't lang dapo tayo tayo pang sara. Agyaman kami kakabsat ni Diyos tagi na kanya tayo amin lang. Yes. Diyos ti kumuyog kanya amin kat agyaman kami tingkampa nagadingik itang rabi. Okay. Dati nga rin na po tayo kanta nga, O Jesus, agyamo. Tibiyang di to'y lubong, awan ti maay na. No ni Kristo Jesus, awan ken ka. Addaan ka man, ado akinabak na. Dumteng to ti tiyempo, ama ko kauda. O Jesus, agyaman na, to'y matag nga luktan, napatek nga daram, basbasol ko't naugasan. Puso ken panunot, inka dinalusan, binaliwam ti banbanag, iti nailangitan. Naitundo malaunay nga ampaiso, biyan imay sa makunkuna a Kristiyano. Dumang dawel dumangdakes man ti tiyempo, ragsak tal na ang talina panunod ken puso. O Jesus, agyaman na, to'y matag na luktan, napatek nga daram, basbasol ko't naugasan. Puso ken panunod, inka dinalusan, binaliwam ti banbanag, iti nailangitan. Ngarud kagsat ko, aklunen di tapuso, pugpug tong maana, ti Diyos na marswa. Idaw tapusong, agtuktok kun kunana, anak ko luktang, ket pastriken na kuman. O Jesus, agyaman na, to'y matag nga luktan, napatek nga daram, basbasol ko't naugasan. Puso ken panunod, inka dinalusan, binaliwam ti banbanag, iti nailangitan. Agyaman na, to'y matag na luktan, napatek nga daram, basbasol ko't naugasan. Puso ken panunod, inka dinalusan, binaliwam ti banbanag, iti nailangitan. To'y matak na luktan, napatek nga daram, basbasol ko't naugasan. Puso ken panunod, inka dinalusan,
langitan, binaliwang di banbanan, itinahilangitan. Once again, good night, everyone. God bless us all. Thank you so much, and good night. Once again, I'm DJ Clan. I'm Ray Lagmay. Katsakmat nga apo ni Marvin Apa Agne. in English mo kami? Nga mga batbati kada kaya apo tinaimbag, nagsapayo, naimbag nga rabiin, naimbag nga daw yo amin nga awan labas na. God, Bye. bye, good night.